Ibalik ko na po sa iyo, Miss Kay, yung host. Okay, okay. Thanks, MJ. Dito lang mo isang mic. Para pag may ayun na lang. Doctor. Hindi pag may kakusapin si Papa. Papa. Naka-live tayo. Pakishare na lang sa mga Facebook niyo ha, sa Zoom. Para maraming attend. I mean, makaalam rather. Magkumidil. Tayo ka. Tayo ka. Kasi para harap ka sa kanila, i-on ko lang po. Good morning, dito tayo ngayon sa malas natin. So, salamat tayo tanang malipad sa mga opisyalis na pag-ilalim na tayo tayo bakit na nila matulungki yang ako ng iwan kaya dito magiging na dahil hindi kanila ako natin one day malaman nila na sila sito lalo ay pumunta dito sa lugar nila para tumulong ng libre. Pagpasok na magandang ko ng worldwide po ako na tumulong marami akong natulungan na libre, ako libre. Kaya nandito dahil meron na tayong maraming natulungan dito sa lugar nila. Kaya sila yung nag-organize na pupunta ako dito para meron tayong pinagilip kayo isa na rin ito kayo Doberti kayo nalipat nyo sa ito, kayo. Wala po. Meron yung apat lang ito na plastic eh. Nakakita tayo dito. Nagagalit yung dalawang Ami, ano yung sa pasar kayo isipin meron yung awal yun dalawang
Batangas, may sa Batangas. So, ito yung mga tao ng natulungan dahil din. Talagang may tao sa pagsusihan, ang pinakalan din ang pinakalan ko na tunay na ating sarili. Ako palagi si Francisco Lalo, makikita ninyo sa YouTube, makita ninyo sa Facebook, o sa lahat ng social media. Baka may mga kayo mga nagmagalit ng Twitter, lang din, ang iba pa sa social media, makita ninyo ang mga nito. Baka hindi pa hindi, kasi first time kayo, ako po ay makikita ng mga nakita ko ng pagkala ng mga buhay ng mga. So, bibigyan ko kayo ng halimbawa na ganito lang po na magkinulang lang yung business niya sinulang ang iya siyempre kasalukuyan nandito iba na natapos. Isinulang niya na ngayon 26 ya lepas ng COVID at nangyari na kayo. Yun namin sa Indonesia. Isinulang ko yan. Pero sinulang ako sa Facebook mismo. So, meron ko yung pamilya ng Facebook. Baka sa kanila so, kaya yung nagsimulan minsan sa Facebook, hindi ko yan natin makakapot. Kung ano yung pinsa ng magsulat, ay magsulat ko, hindi makakapot yan. Tapos, nauna palagi ako magsulat. Tulad yung hirang sa pangawit. Itulah tidak lawan yang berkesulitan yung mga sama lu lawan aja selalu kayak gitu yang kayak gitu nanti lawan aja yang berkesulitan aku masih nanti lepas besok nanti Bandung bagian ini aksi nanti na magiging presidente. Marami pa kung naisipan bago pa lang tulad ng pagkatulong ng nangyayari sa Asta, isinulat ko yan 2018, nangyari 2019. Marami pa, hindi ko na mabilang kung ilan yan ang mga naisulat ko, pero more or less hundreds ang naisulat ko na nakakatulong. Kaya kung natulungan ko na grabe ang mga sakit na hindi basta-basta na gumaling, yung mga na pilay, simple lang yan. Pero yung mga cancer, mayuma, bukol, mga tumor, thyroid problem, duwin yun yung hindi basta-basta na lumalim na nandis ko magpapirang ko naroon kayo ng surgery. So, makikita natin yan nandun sa YouTube. Bago ko
ipaliwanag kung bakit nagawa ko ito, bakit ko ginawa ito. Bakit ano, yung tayo mag-video sa YouTube para makita itong mga bago. Nakagaling kayong pamilya na kwentuhan ninyo bago pagkatapos sa inyo siya. Kung ano meron dito, matutulungan siya. Pero hindi ito pilitan. Naniwala sila. Katunayan, di hindi ko ito sa galing sa malayo kung hindi sila nagtulungan. Pero dito galing mo pa yun. Kasi gamot ako kahit ko lang ang boses. Pagkakatagal kayo kung paano ginagawa tao. Boses ka lang. So, bago ako alamin sa inyo kung bakit yung mali ng tao sa boses, makita ko na natin sa inyo kasi naka-live tayo sa Facebook. So, ito ang nakita ko yung so, yun yung mga natulungan na sa David. Mag-isa naman na tayo sa prayer natulungan para makita ninyo sa kailangan ng paliwanag kung paano mag-umungan. So, prayer and yung tulad ng kay Batoy. Batoy. Batoy sa Bohol. No? Oo. Sino yung may kapatid mo sa psoriasis na? Ito yung ganito makasakit yan. Ganyan. O, yan. Ito siya. Tayo siya na natawag ko siya. Hindi yan nakakalakan. Gawin siya rin siya. O, yan. Oh, gumaling siya. Kaya natin hindi yung
So, ayun juga. Oh, pagdating ng sa'yo, makikita natin ano, kung nakita niyo siya, kung ngayon, dapat yun. So, yun ang nararamdaman ko. Isa ka lang tayo. Wala na ako. Bakit ito? Kailangan ko na. Kailangan ko na. Kailangan ko siya rin. So, yun ang nararamdaman ko. Gawin niya. Marami ito pa rin. Wala. Pumula ako. Kaya, oh, gawin mo kaya. Sige, kailangan ko training mo siya. Kita. Ano may kailangan ko training mo siya. Ada apa ini? Baik, dari kita jemput kepulangnya bisa melakukan menurut dan terakhir yung memang kita yung nasa sibuk pakai testimoni dito sa lah testimoni dan itu sa so regular talk every Saturday. Oh, dahil itong ginagawa ko mayroon ng paniwalaan. Lalo na ang bola sa balik ng bola na po ng mga pare pastor. Lahat sila naging kailangan ko kasi kontradik ko. Itinuturo ko ang itong busis ko na makapagalit. Makikita ko makikita ko ng parating pag-upgrade ko ng Diyos para paniwalaan ko. Nag-umpisa ako 2010 pa. Nakita niyo yung tawag na kursada ko. Isa lang yung nakita ninyo. Dito sa inyo, first time ito, kasi may natulungan ko dito. Doon sa bakit na sa nagulugan yun sa mga anak. Ganyan. Ngayon, sa isang lugar, normally, pinag-aapat ng kursada ng ginagawa ko. Matulad ng pamigil, nakalima ko, Cagayan de Oro, naka-apat, Cebu, nakatatlo na, Iloilo, sa Gimanas, isa, dito sa Maynila, sa Tagaytay, isa, Pasay, isa, Cagayan, dalawa, apa iba? Total something ako po nakalima at sa board. Yung kita yung sa board yung yung board sa kita. Sa Zoom yun. Hanapin ko pa. Saan yun? Ano yun, MJ? Yung sa Cebu po, yung sa Balamban, yung may bukol po sa hita. Meron po kayong short version? Ay, wala. Hanapin ko pa, MJ. Mag-ano ka muna? Oh, I have. Yung sa Cebu, meron. Sandali. Okay po. Okay.
Give me one moment. Salita ka lang, Brother Nars. Yung sinabi ko sa looban, dahil lang ang ginagawa ko, dahil sinabi ng Diyos na magkamot ng mga busis pa lang ng tao, gagaling kayo. Pero gagaling kayo sa ginawa ng Diyos. Kaya marami mong ginagawa kahit sa lugar. Philippines, marami. Sa Amerika, marami. Nandiyan. Kasi po yan, may video yan, marami. Kaya natin kung ano mong meron. Kaya yung Muslim. Ready na, Brother Nars? Opo, ready na po. Morning everyone. As you see in the screen, makikita nyo yung malaking bukol ng taong ito. So according sa lalaking ito, dala-dala niya yung bukol niya for 50 years. So sobrang tagal. So tingnan mo, malaki. Malaki talaga. Tapos, ginamot ni Narciso Olalo via Zoom. So online kasi si Narciso Olalo nasa Australia. Tapos ang taong ito sa Cebu. After several months, ito ang nangyari. Tingnan nyo, yung paa niya. Nawala tuloy ang bukol. Parang, yan, nawala yung bukol. Yan ang picture dati. Tapos ito yung nagamot na ni Narciso Olalo. So mahirap paniwalaan, pero ito talaga ang nangyari sa pamamagitan lang ng boses ni Narciso Olalo. So for us to have more info, pakinggan natin yung testimony sa lalaking ito. So let us all watch and listen sa video na ito. Sige, yan. Kung ano yung mukha? Oh, kena, kita bang gwapo? Oh, yan. Salamat na sir. Ala. Kamu'y tanaw? Salamat sa pagdambar mo na ako. Pagka Jesus Christ na nagpagaling sa kumbukol. Maayo na. Sige, patingin. Patingin. Okay. Tanaw, tanaw. Adjust sa... Wala na sa... Oh. Yun yung book. Yan ang alam ko ulit. Nasa chat ni Sir Wet sa akin. Yung Sir Wet na yan. Yun yung Tanaw ko. Kamera mo. dahil sa mga bagay. Oh. Yun yung bukol niya dati. Ayan o. Yan yung bukol niya. Ilang taon yun? 50 years, ano? Okay, I'm trying to stop for a few minutes para makita nyo yung original na bukol. Yan, I'm trying to focus kasi sa ito sa Zoom. So, ang sabi ng tao, again, 50 years niya dala-dala ang bukol na yan. Tapos, ginamot ni Narciso Olalo sa pamamagitan lang ng boses. Nasa Australia siya at saka ang taong ito sa Cebu. At yun, nagamot. So, let me continue. 50. 50 ka tuig, Master Nars. Yan, 50 katuig yung bukol na yan. Naayo lang sa napo kabuwan. So, 10 months. 10 months. Okay, did you hear that? Sabi, 10 months. Ginamot for 10 months. Walang surgery, walang prescription ng doktor. Boses lang talaga ni Narciso Olalo. Kaya kung gusto nyo malaman ang full story, nasa Facebook lahat. Yung mga ginagamot ni Narciso Olalo. Yan. Ano nyo na, meron talagang power ng Diyos na nagpapagaling. Kita mo, gumanda na hita o. Ganda no? Ay, ito, tanaw. Kamera ni Gio. Ikay banda. Doktor, pira ang gastos nito niyan.
Maraming kayo. Tira. Sa view ko, Mampi. Kita iktanan ang tanong. So, hindi yan sa masakit? Hindi, naman siya lang. Dili daw masakit, master. Pay ko ba? Talaga ho. Oh. Wala ro. Parang nagdahilan lang ano. Salamat ito kayo. Tayo na gyud. Salamat. Sinunod ba yung sinabi ko? Bumalik ka sa akin pag wala ng bukol. Kasi parang ang pangit na maya-maya. Nandiyan ka, master, yung lumambot na, sabi ko, bumalik ka pag bukol. Bumalik. Sabi ng Diyos, kung anong lumawala sa bibig mo, yun ang masunod. Yun nasunod. Kalaki ng na yun. Salamat Ginoo. Sige. Tanim mo no. Nagsito mo, nagtambar na ko. Salamat. Salamat. Puri ng Diyos na nagpagaling. Pray pa yun, ha? Saka kayo mag... Tanawoy ni gawin. Wala na iba. Daghan master. Okay. So, again, yun ang original na bukol. Tapos, per 10 months sa panggagamot na libre, ito ang nangyari. So, for more Sounds sa inyo po. Okay, sandali. visit Narciso Olalos Facebook, sa mga social media niya, sa YouTube, Twitter, Pinterest, at iba pang social media. Maraming salamat. Thank you. So, dito, ilan lang kayo. Pero dahil sa gusto, mas marami pang nasa layan at saka sa so. Meron sa ngayon, meron tayong 50 plus sa live, sa FB, meron tayong 30 plus so far. So, meron namin. Mas marami pa ang nag-update kay sa personal. So, di ba? Pero hindi ako kalulungkot kasi hindi na ako sa personal na gamot. Ito, pinag-gamot sa stroke, personal, sa stroke. Ngayon, yung hindi ko, kasi magdali niya kasi nila, religiya naman yan. Oo. Yung sa pinipigyan ng client, sinasabi, ay hindi ko lang yan kasi ayaw ko nang lumita ng religiya. Oo. Minsan, mapayalin tayo. Kasi ang tao, merong tao na mag-iisip, pero hindi kung alam namin natin na bali, nangyayari natin na ako balik na pagkawin na yun ang nakakisnay. Ito ang wala ka ng pagkawin. Kaya hindi ako nakikinig sa sinasabi niya. Tulad ng saksi mo ba, ang sinasabi ko sa ba, sarado na kami, hindi kami nakikinig sa iba. Bakit ito sinasabi nila? Hindi yung nagturo ng mga pasto nila para hindi na sila mabawasan. Kasi kung nakinig kayo, maaaring paniwalaan sa tao, so lilipat kayo ng religiyon. Kaya sinuwala ang religiyon ng pinagaling ng religiyon. Kaya tinuturo nila ito para hindi na mabawasan ang libro. Pero dito, walang libro dito.
walang relihiyon sa mga nakakilala sa akin. 10 years ko na ginawa ito. 14 years ko na ginawa. Walang simbahan, walang pinagpipigil sa tao. Katunayan, ang lahat ng nagati sa pusana ko, pinapakain. Isipin ninyo yun. Galing kami ng Australia, pamasahin ng Pilipinas. Pilipinas ako sa isang buwan, marami ang nag-iipon para hindi lang ito ang ginawa ko marami pa. Kaya hindi niyo, kaya okay ka na kaya hindi niyo, kaya hindi ng tao. Mayroong magbigay sa inyo ng pagkain. So, hindi kayo makakita. Talagang mo, tayo na libre. Katunayan, wala akong tulong pagkati kasi of course, nagkadaan ko yung may mga tao na nagalo, kaya nagluto ako kasama din nagkakayo sa Pasay. Sila yung nagkakayo sa Pasay dahil sa laot niyo. Sila yung natulungan natin. Ito si Sila Castro. Pwede kayo punta dito. Bago po is sagay sa kanila ang paano kung pagka po ano ang pagkasaya na Diyos para meron tayong matayan ginawa kong ginawa ito. Dito po kayo. May sip- 2017 po, hindi ko inasahan hindi ko nakakilala sa internet. Wala na pong pangalan. Sabi niya sa akin kasi nagalaw ko sa mga RSV, may mga ano na sa dahil na ako. Talagang nakakilala na ako hindi ako ng mga ngayon, sabi ng ano ko, isa na lang nagmumukha dyan. Ikaluhan ka namin ng Facebook mo para may maano ka. Magbasa ka sa wall din ang Facebook ko lang mo. Kasi ako makakatulong sa'yo. Yan. Kasi pinano na po ako na data magpa-open ako. Pero inisip ko rin ang talaga ng mga ko. Ibabaon ko sila sa akin. Hindi naman ko kasi yung ayaw ka. Talaga ang mga rin yung mga tao. Sabi ko naman, rumabak naman sa pilihan. Galawan natin. Pero sabi ko, bakit pa ako lang mapagdaan? Baka naman sa anak ko lang ako hindi na ako mag-isip. Sabi ko, hindi na ibang mo ang tao. Tinanong ko. So, tinanong ko sa guys, kung ano yung tumingin sa akin, kung naniliwanag ako sa Panginoon. Sabi ko, kung naman po, sabi ko, dahil sa akin na, ako ang magdalong mo sa iyo, nagaling ka, ay yung paniniwala na si Jesus Christ, ang magdalong. Nag-umpisa ako noon, yun lang. Sabi niya sa akin, meron na nakalaman alam namin kung sino na yung ito ang ginawa ko. Kaya, ngayon po, kahit sa tulungan ko, nag-take kami ng kanila ng gano'n sa puso ko. Kaya, yun. Kaya, sabi ko, pinanang ko sa sarili ko,
Kahit saan, basta kabuti ng sasakyan, ugaw sa akin. Yun lang po, sir, kung hindi ako makapasok sa akin. So, kasi, mahirap ko na rin ang kasi, yung trabaho ko. Hindi ko na-expect. Marami tayo ng spirit. Oo. Oo. Pero ang kailan ko yung kasi minsan, at ako nga problema ang pamilya ko, sinubura ako sa ospital, kaya ginagina nila ako. Hindi ko lang ako problema. Maraming salamat po na share ng kami. So, yun, isipin ninyo, galing pa ng lawag niyo. Biyahe sila, ano oras ka ng biyahe? Tanyo, alas 3 ng hapon. Tapos dumating na ng gabi dito, alas 2 yata, alas 2. So, yun, maraming dumating na, yung senior, tarnak, dumating, alas 2, kasabay namin sa kapitid dito. Alas 3, dumating namin na yung galing Batangas. Ano oras ka dumating? Alas 10? Oh, yan. Tignan ninyo guys, galing Batangas, galing La Union, Tarlac, Pasay, Pasay, andun sila sa Pasay, kasama kayo, Pasay. So, isipin ninyo yun, mamasahe sila pagpunta dito para lang makita mo kasi natutulungan mo sila. Pwede nyo ikwento yung sa pinsan ninyo. Grabe yung sa pinsan ninyo. Ay, on lang pa. Ito, may isa talaga nito. Hindi, okay. Layo. Layo. Pinaka-upgrade lang. I-share ko lang po ito po yung sa pinsan ko, pinsan ko, na nakasakit ko siya. Dito po ngayon yung asawa niya. Hindi ko namin nasama yung asawa niya, mix na rin. Nagmantay ko sa nanay ko. I-share ko lang po sa yung lahat ngayon. Dala ko po yung Lord asawa niya na nagkaroon po siya ng bukong sa liig. Dito po ang simula sa pagkakaroon lang. Ang nagkaroon po siya ng tatlong bukong sa liig. Tayo rin para na. Oo. Tumawag siya nila. Nabili ng pagsikap ka na kami. Hindi ba? Pag pagsikap ka, ano sasabihin sa doktor? Pero ako na sa ulo, ito po yung gusto. Dahil apat po na bukol. So, nung mga po itong gusto, ibinalik na po sa ulibahan sa hospital para kung ano po sabihin ng doktor po. Required po siya ng surgery. So, nakakita po siya ng 120,000. Wala pa po yung bayad sa pagpupiraan sa doktor pa lang. So, nagkaroon po sa kanya ng masubayan na nangyari niya. Pagpasa, mga mensahe sa YouTube. Yun, tuloy-tuloy na po. Pinag-pinag natin sa medicine na po. Sabi naman, ano ka nang malamang bago kumain. Tuloy-tuloy na. Basta po, ang ating po paniniwala. Hindi po tayo nagaling na basta tayo mag-ibang malamang. Kaya ang doon sa mensahe, gagaling po tayo ayon sa ating paniniwala na siya tulay ng ginamit ng isang tayo. Upang mangaral at manbangon. Yan po ang importante. So, kaya po, yung pisan po, hindi na po lang sa kailangan. Pumaling po siya sa pamamagitan po ng pagbangon ng Big Brother na. Yun lang po, hanggang ngayon po, okay lang po siya. Nalusaw po ang pagkabukol na wala po siya pinastos na pagkailan po. At pagkatuloy lang po, kay government. Pero po ay ganito. Sa ngayon po, nandito po yung asawa niya, dahil may bukang po sa kidney. Sumama naman po sa amin ngayon para magpagandang na. Gusto po namin, kung tuloy-tuloy po siya, o sukay-bay, o ang makikita ulit niya.
Kalahingan. So, na. Yun ang comment niya ko, mga kang makakawin. Maraming salamat kasi sa mag-share niyo. Yung narinig ko kasi parang nila kung ipatiwala ko sa inyo bakit gumagamit ako ng palaman sa hindi ng palaman sa patunayan natin na hindi ng palaman sa nagagamit ko kayo Marlon. Ito ang problema nito atay o palagi pa. Lumaki ang channel. Good morning po. Pwede ko lang po sana Dito kayo doon. Pagkita sa camera. Yung tayo ko na yun, hindi ko pa ako nilalaman. Kumalik na ako ng isa. Hanggang sa hindi mo. Dahil lang yung nagkakaroon ng mga kailangan, basta ba ako ng military ng mga sa ibang Pilipinas. Nalaman ko na ng isa. Nag-training ko sa kanya ng mga hindi na ako masasabat sa aking pinangarap ng pagbasa tao para mag-paniwala mo. Sa kanya, hindi ako sa kanya. Hanggang doon ko na-realize yung mga nakukalman ko na ng pamamagitan niya. Hindi yung time na nagpagawin na ako sa kanila. Pinangutin ako ng kapitan tayo ng wala na ako kumain ko eh. Kung yung mga yung sumulan na kapitan ano na yung pakaramdam mo. Ikaw na ako ni Kaya ang ginagawa ng sa akin ng buong almost 4 days lang po. Ang pagkalimpan. Inom mo ng buong. Ayun, okay lang ako. Sobrang naiga po kayo mga kasunod na magaling. Kaya na Siyempre ba kayo yung ayun ko ay na mapagod sa mga video. Nakakita sa namin istorya ng buhay ng tao. Yung tayo na hindi ko talaga sa akin yung di pa ako nag-usap. Tapos magkakaroon sa araw. Yung nabiyan ko, nagkaroon ako ng sa na pag kailangan namin ng mga kayo. Sabi na sa ugali ko, may ligasyon. Doon ko na patunayan ng mga experience ng story sa buhay kasi yung tayo rin yung masitasan. Tsaka yung sa anak ko, sabi nila namin. Meron tayong tanganan, hindi ko alam, hindi ko masabi sa iyo na kung lalaki ko ba, mamali ko yan. Ay yung time na yun, yung anak ko, sinabi ko rin na, sinabi ko ang mga ay yung anak ko, sinabi ko, na makapagod yung buhok niya. Pero lalaki ko, pero hindi yung sinabi ko na, hindi na makapagod yung buhok niya, lalaki. Pero yung sa pag, ano niya na, pag-describe niya na, makapagod yung buhok niya. Ako mga kasunod. Pero hindi mo, hindi lang sa, sakit namin, kundi yung sa paniniwala namin na ayaw sa anong dali pa, wala naman yung protection. Dahil Marlon. So, natatanggap kasi mo ni Marlon na kailangan ko siya. Pag nagkamot ako, makikita ko kung ano meron sa inyo. Kahit nakalipas na kahit ang tagal ng panahon.
Meron akong pagkakonti, pagkalimbawa, gamitin ko sa tao, tapos dito yung makalim, gano'n, detective. Yun yung tinatawag ko na one-on-one. Yung one-on-one na yan, ganito marami dito sa soul. Ang mensahe ng Diyos para sa inyo, hindi confidential. Confidential namin din, isusulat ko siya sa Facebook. Ngayon, ang mensahe ng Diyos ay para tulong, hindi ko literal. Mag-schedule man po ng so every Sunday. Ngayon, ipaliwanag ko kung ano yung mensahe. Di ba sa'yo? Ipaliwanag ko sa'yo kung ano ibig sabihin ko. Ngayon, siyempre lang ang ginagawa natin. Tulungan yung isang tanong, isang sagot. Pag totoo, sabihin totoo. Pag hindi, sabihin hindi. Walang kasalanan yung pagdating ninyo. Kailangan puro bata-bata. Ngayon, kung confidential, yung hindi natin pwedeng public, hindi pa po yung tanong o hindi ko i-public. Pero simple lang, gawain yung ang hindi ko pinapublic, ano, halimbawa, pagdanako, maaaring kahit ano, ang hindi yung pinapublic, number one, makapatay. Kasi marami ng nakitaan na ginagawa ko na pumatay. Mayroong nagtsak-tsak, may sinuno, basta mayroong yung pinatay. Ng ginagawa. Ngayon, kung ito mayroon kayong babae, o babae man, may lalaki. Hindi ko rin tinanong sa public dahil kumarinig yung kasama mag-aaroy kayo. So, ako lang ang naman alam. Iniiba ko rin ang tanong yan, pwede ko i-isip. Pero yung mga gawain o gawain patay na, di ba? Yung magulang na namatay na, meron isang pinatay, itatanong ko rin yun. May napatay, may napatay. Ang sagot mo, totoo. Pag hindi. Tulad yan, may napatay sa babae. Sa sinaryo, parang sa akin, iba. Pero pag pinasa ko yun, sabi ko, lang kayo, lang. Hindi sinasabi sa mensahe na nakunan. Iba ang senaryo. So, ang tanong mo doon, may naanak na kayo, tulad kayo. Sagot na kausap ko, totoo ko yan. So, nakakita ako. Marami yan. Ngayon, hindi kayo dapat matakot. Kasi binubuo ng Diyos ang paniniwala ninyo. Kasi yung magpagaling sa inyo. Halimbawa, sinabi na niya sa akin na ito yung gawain mo. Ngayon, ang sagot mo, totoo kasi totoo. Ano ba isip mo? Sasabihin mo, kulay lang sa ginamit. Kasi bakit alam niya ang nagawa mo. So, sa mga kwe, ako po ang isa sa inyo. Kayo ang umpisa sa akin. Ito ang nagtuturo ng tama. Kasi sa akin masarap sa Diyos. Dahil nalabang ninyo ang gusto ng Diyos. Sino ang patawan sa inyo? Ang Diyos. Kasi doon kayo nakakasama sa Diyos. Pero ako sa pangalan, doon kayo umpisa sa pare ng pastor ninyo. Samantala sa Diyos kayo nakakasama. Ang pare ng pastor ninyo, hindi sila ang papatawan sa inyo.
Pero bakit kung kayo hindi na napakawalan? Kung biyaya ang pinag-usapan, ang Diyos magbibigay ng mga biyaya ng blessing sa atin. Pero bakit sa paano mas kayo binigay ng blessing? Ito yung nakikita ninyo na kung nakakapag ang turo ko. Bakit? Ang tao kasi sinasabi, kaya sila nang-blessingan o nagkaroon ng biyaya sa buhay dahil sa relihiyon nila. Mali po yun. Bakit? Sabihin sa inyo. Di ba, sa sinuwa ka. Ngayon, sa araw ng buhay, nagkaroon ka ng meron mo. Siyempre, alam mo kung saan ka kikita, ginawa ko, di ba, gusto mo kumita, nag-negosyo ka, o nagtrabaho ka, o ano pang naisip mo. So ngayon, may pumapasok sa'yo ng pera ng bako. Ngayon, sinasabi na isip ng tao, kaya ako nag-iiyakan kasi parang namilit ko. Hindi po sa pagsisikap po ninyo. Ngayon, ibalik ang tanong, paano naman yung Iglesia ni Cristo? Na umaasist ko din dahil ng trabaho, ng negosyo, na hindi naman sila saksi din mo. Iglesia ni Cristo. Paano naman patuloy ko na naisip na mag-negosyo siya o ano yung may trabaho siya o nag-ipon siya tapos nagkaroon siya ng maraming yan. So, biyaya din yan. So, bakit sabihin natin sa relihiyon ng gagawin? Hindi. Dahil yan sa pagsumikap natin. Walang kinalaman ang relihiyon sa mga kita natin. Pero, ang masakit, ang pare at pastor ninyo ay naging ibahagi sa kita ninyo na Diyos po dito. Bakit? Kasi yung mga natin yung na ang mga biyayang dumating sa inyo ay natin sa relihiyon ninyo dahil kasabi kayo nakapaulis kayo sa grupo o relihiyon. Ang hindi nyo naisip na ang lahat ng dumating sa buhay ninyo ay natin sa pagsubikan ninyo. Ngayon, bakit masabi natin na ito ay mali? Kasi kayo na ang sumikap. Kumikita kayo ng 100 pesos sa isang araw, pagbawas na ng gis, bumita na lang. Kasi ang responsibility ito, ibibigay mo sa simbahan. Ngayon, may kasusin sa pamilya ninyo, 100. Ano yung kukunin yung gis? Maglumo kayo. Maglaman kayo para mabulungan ang tulang. Kaya kayo din nakakasala. Ang paglalaman sa kapwa ay malaking kasalanan. So kaya kayo nagkasala sa maling na ulangan. So anong ginawa ng Diyos? Nagpaalam ko siya. Kasi nalulog sa maling akala ay itong relihiyon. Ang relihiyon ay isang uri ng negosyo. Bakit? Tingnan ninyo ang relihiyon. Kahit ang relihiyon may kakita na ipinapataw sa Biblia. Diyos po dito sa ibang sikta. Sa Katoliko, walang limit. Di ba? Ang panasal, pamisa, ang maraming pang-iba. Kaya sinasabi ko sa inyo, ang karawan ko lahat na relihiyon. Kaya dito yung makikita na walang relihiyon. Dahil sinasabi ko na sa inyo na ang relihiyon ay isang uri ng negosyo.
Ngayon, hindi ninyo masasabi na ako ay kumikita sa inyo dahil pag nagabot absolutely. Kahit sino wala nang sisiri sa inyo. Paniniwala lang kayo naman. Ako pa nung Kristo sa inyo, bakit? Dumadali ko sa ko na tumakas sa akong pera. Magkano ka masaya ka ng Australia? Punta dito. Malagyan ka masaya. Ang bote ng 80, tawag na. Pagpunta dito. Mas maraming ko pa. Para sa panahin ko pa sa inyo. Hindi lang ikaw isa. Marami. Katulad din, pagkita ng daming tao, puno yung mga civilian, pinapakain ko naman yan. Sana mo kung parado. Hindi ako namunta ng pera sa mga ginawa ko. Hindi ako namunta sa pagtuturo. Dahil ang sinasabi nila yung mga gamot ka, mga kung sa gagawin ito, na pagsisingili sa mga tao, absolutely free. Pag sinabi ka sa mga absolutely free, mga kapatid, bagay, o pero, kahit hindi niya po rin, wala nang problema. Ang mga sa akin, na pagtanggol ninyo at Diyos, paano yung meron tanggol ninyo? Ang Diyos ay hindi dapat magkakitaan. Mahalin ang Diyos na walang kapalit. Ngayon, paano magpapayawin mo sa dahil sa magpahitulong ninyo na ang Diyos ninyo ay magkakitaan. Tulad ng bigay ko sa pastor. Di ba may tulong na ng pastor o pare na pagkakitaan o pagkikitaan nila ng Diyos po na tagapagpinta o tagapagpintas po. Di ba ba nila yun? Ngayon, kung Diyos sa nakakarinig kayo, sasabihin ng Diyos, ano pa ba? Diyos po ako ang nagkakaglikta, ako ang nagkakagliktas, kung ano yung kailangan mo ako ang tinatawag ko. Tapos ngayon, iparating sa pagpao, ibinibinta mo ang Diyos mo o pinahitunutan mo ang Diyos mo na pagkakita ng mga tao ito. Ngayon, 14 years na ito pinagsigawan ng mensahe ng Diyos na ang mga pari at pastor ay binasakan ko sila o tinatawag ko sila magdalawan na makasalanan. Bakit na gano'n? Kasi sila yung nagturo sa inyo na mali, turo, panglulupo, palilim ng paglalamang sa kapwa. Kaya kayo pagkasalan na hindi ninyo sinasadya. Ngayon, bakit kayo ang pinanananan niyo? Kasi kayo yung madaling patawan. Kasi nasa kayo na hindi nyo alam na mali alayon. Kaya, kayo yung pinanananan ng Diyos. Kaya sabi niyo, manggamo ka at manglaman. Ngayon, sa ginagawa ko ito, hindi ako nag-aaral ng paano, hindi ako nag-aaral ng pastor. Hindi ako nag-aaral. Pangalan ko, Francisco Olano. Pangalan ko sa Facebook, Francisco Olano. Pangalan ko sa YouTube, Francisco Olano. Sa 10 years kung gawin ko, wala akong pagkukulang ng pera sa YouTube. Sa pagkukulang, parang nakasana nga ako ng social media. Hindi ko kailangan po yun. Kasi nagtatrabaho ako, nagsumikap ako, para hindi na nag-share ko ang may parating ko, ang may sarili ng sa tao. Kasi ako yung tao, tunay na niwala sa kanya na ang Diyos ay maraming nawalan. 8 years old pa ako. Dalawa ko sa bayos natin sa taliban. Umiiyak ako, pagkaisip ko, na ang Diyos ko na dapat kita
ay binalikan kita ng mga paring pastor na yun. Hindi ko lubos sa akin na ito palang paniniwala na ito ay tama. Paniniwala ko sa Bible dahil kayo na nabulog kayo sa Bible, magbuwag ka ng Bible at kaligtasan. Kaya may mga tao na sira nasa Bible ba yan? Gumagamit na ng Bible yan. Di ba? Yun ang alam ng tao. Pero ang Bible, history lang yun kung ano man yung sa kalipas. Ngayon, pinakabago yan ng tao. Ako sa religion nila. Kaya kung kasi ninyo, pag religion, iba ang Bible. Kaya, sinasabi lang ng nasira ninyo, mga kahit ng pastor, isa lang ang Bible ng mga religion. Kaya, ako ang mga religion, hindi ko isa. Bakit? Ang mga religion ay iba-iba ang pinag-gusto sa Panginoon. At kapag hindi, parehas ng Bible. Ang Bible sa Jehovah, iba. Ang Bible sa Kristo, iba. Ang Bible sa Panginoon, iba. Ilan religion ang meron tayo sa Pilipinas lang. Hindi bababa sa 160 na religion. Lahat sila nag-declare na kami ang maligtas. Kaya, kung napansin ka talaga ang tao, iisipin talaga ninyo, sino na ba sa kanilang totoong maligtas? Di ba? Yung isa ang naging na siya ang maligtas. Yung isa naging na siya ang maligtas. Kaya, dito. Siyempre, natanungan lang. Kasi naniwala lang kayo na ang religion nila ang maligtas. Diba? Iglesia ni Cristo, 150 years. Kaya, sinasabi nila sila ang maligtas. Kaya, hindi nyo naisip, 150 years, nasaan na punta ang mga tao na hindi naman katulad nila. Bakit ka natin 2,000 years before Christ? Sino ito sila? Mga apostol. Sila Billy, Abraham, sa panahon na yun, 2,000 years before Christ. Kasi after Christ, ito na yung 2,000 years sa kanilang natin. Kaya, hindi nyo na itanong. Ibig sabihin pala, si Mary, si Joseph, si Jesus Christ, at maraming apostol na ginamit ng Diyos ko na hindi para tawag ng Jesus Christ, na hindi sila Iglesia ni Cristo, hindi sila sa Jehovah, hindi sila Orthodox, at hindi sila yung pagkutaran ngayon. Ibig sabihin, napunta sila sa Imperium. Di ba pag nag-Israel? Sinasabi kami ang ano. Ngayon, bakit hindi na itanong? Saan napunta? Ang mga tao, 2,000 years before, nagkulang na. Dahil hindi naman sila nagkulang hindi nag-religion. Kasi kayo, nagtama. Ibig sabihin, sila napunta sa Imperium. Ibig sabihin, si Jesus Christ napunta sa Imperium. Ibig sabihin, si Mary napunta sa Imperium. Kasi hindi sila Iglesia ni Cristo. Di ba? Ito yung sinasabi natin na binigyan tayo ng Diyos na tamang pag-iisip, pag-intindi, pag-unawa, at hindi ginagamit sa tao. Ito yung paniniwala ko. Kaya sinasabi ng Diyos, ikaw ang tunay na niwala sa akin na si Jesus Christ. Kaya kung ako kaan mga kan. Iligtas ko ang mga tao. Ngunit sugat o sikap kami. Ibig sabihin ng Gusto, kung ano ito yung sign na ang Diyos ay
hindi na pagtagal ng mundo sa buhay at sa patay. Sasabihin ng mga tao, o kayo mismo, na namanggap sa aming koron. Sasabihin ninyo, marami ng sabi dyan, napapalik na ng Diyos. Mali, tapos, narinig ko na yan. Nagkaroon lang ng skala, nagpupos ng Diyos. Di ba? Magkaroon ng mga sabi, bumalik na Diyos. Sino ang nagsasabi yun? Mga parol at pastor. Ngayon, ako, makikita ninyo, masaksihan ninyo, ang mga sinusunod ko. Makakita ako ng parating. Umpisa natin sa una parang ang sinabi ng Diyos, ikaw ang tunay na iniwanan sa akin. Magkaroon ka at malaman. Bibigyan kita ng power to fight. Ang power to fight na yan is powerful. Dahil makakita ang nagkasalanan ng tao, buhay ang nagkatay. Kahit ang nagkaroon naman, ang pagkakita ng nagkaroon parating. Most mo baka magaling. Magagaling ka ng mga ano. Ngayon, napakaganda ng sinabi ng Diyos na nakakita ko ano meron sa isang tao. Pwede sabihin nito sa bata. Di ba? Yung boses ko sa bata o ba kaya ang tingin kaya ko pamayaran ng tao. Kikita paano? Hindi. Kasi wala ang pinagmita pila sa mga tao. Kaya maniwala kayo lang sa akin, wala akong magkukuha sa inyo at para sa wala akong tinatak na religion, wala akong pinagmita pera sa mga tao, ako pa gumagastos para sa tao. Kaya hindi kailangan ng bayan. Kung makikita ninyo, tulad ng hukum. Na nakita ninyo na nawala. Katulad ng kawin sir, nakita ninyo na naging bako ng isa o bakit ang bayan. Kasi ito po akong ginagay sa Diyos. Ngayon, ang hindi sa spirit ko asa pa. Pwede rin sa pa. Tulad ng pagsusunod ang bakit yulanda, sinusunod ko yan itong thesis. Sige nila itong thesis. Pwede natin himay-himay na itong thesis. Ngayon, di ba bago nangyari ang bakit yulanda? Anong sinulat mo sa bakit yulanda? May maraming trahin niya na napitig. Maraming nagdusay, maraming namatay, bawalan ng pamilya sa lugar, at kapapusan ng ibaon. Ang nangyari ito sa lilig. Nasaan ang lumang? Alam niyo sa lumang? Saan? O sa lilig. Ngayon, o saan yung mga sulat natin sa pagkakulan. Sa pagkakulan na ang mga natin. Ay, meron. Meron po kayo, Miss Kay? Meron. Okay po. Alam mo yung isang salita, ninaningin na. Nalakas na sa ating. Oo. Kapatid niya, hindi pa, buhay pa, nilabing na sa kanya, ang kapatid niya, mamatay na. Yung nanay niya, buhay pa, parang sakit. Sabi ko sa kanya, umuwi ka, kasi ang nanay mo, kapatid mo, magkagawin, yun yan.
Pero mamaya, pakita ko sa iyo. 3 months before it happened. There were 8 God's messages. 8/23, October 1, October 20, October 26, November 7, and 3 messages November 8. Ang Yolanda typhoon nangyari November 8, 2013, 3 a.m. Ngayon, pakinggan natin ang mga mensahe na sinusulat ni Narciso Olalo para mapatunayan ng lahat na ang lahat ng mga trahedya nakasulat sa mensahe ng Diyos through Narciso Olalo. So ito yung picture sa Yolanda, November 8, 2013. I am sure everyone is aware about this. Ito yung pinakamalakas na bagyo sa Pilipinas. At saka makikita natin yung mga kabaong, nagkaubusan kasi ng kabaong yan, mga patayan sa Yolanda. At saka ito yung unang mensahe. Pinakita ko yung screenshot sa actual Facebook post ni Narciso Olalo dated August 23, 2013. Ngayon, pakinggan natin kasi hindi nyo mabasa, super liit yung litra. Narciso Olalo, August 23, 2013. Mensahe, magkasama kami ni Jesus Christ. Habang naglalakad kami, malakas ang ulan at malakas ang hangin. Ibig sabihin niya dito, may parating na malakas na bagyo. Habang naglalakad kami, ang sabi niya, gamitin na para maalaala ko ng mga tao nasaan ako noon. Anong ginawa nila? Busy sa trabaho, para sa pera, hanap buhay, hindi masaya sa simpleng buhay. Ngayon, huli na dahil marami nang darating sa buhay ng tao na kinatakutan nila. Sabay sumigaw siya sa lahat ng may masasama na magtangka sa buhay mo. Bawat isa sa kanila ay mamamatay. Mabuti pang patayin ko sila kaysa marami pang mamamatay sa gawain nilang masama ang salita ng Diyos. Okay, so yun ang pinakauna, August 23. Ang pangalawa, written September 30, 2013. Ngayon, pakinggan natin ang pangalawang mensahe sa Yolanda. Narciso Olalo, September 30, 2013 and October 1, 2013. Mensahe, sa loob ng isang gabi, bago mag-alas 12 midnight, nakita ko ito, nagising ako pagtulog ko uli. Pinakita uli, kaya sakop ito ng October 1. Ako po'y nagpaabot lamang sa inyo ng mensahe ng Diyos. Nasa inyo na kung paniwalaan ninyo ito. Dahil sa lahat ng mensahe na nakikita ko simula nang ginagamit na ako ng Diyos na si Jesus Christ, ito ang pinakagrabe. Ito ang sabi ng Diyos sa akin, ang salita ng Diyos. Ang nakita ko, isang super malawakang malaking baha ang mangyayari na parating. Ang mga kabahayan nilalamon ng tubig. Ang mga tao nagakyata na sa puno ng niyog. Habang natutumba ang ibang puno, iyak na iyak ako. Ang sabi ko, Lord Jesus Christ, patawarin mo ang lahat ng mga tao habang nakikita ko na marami na ang namamatay. Nalulunod, nilalamon ng tubig. Halos wala na akong nakita na lugar at napansin ko na lang na wala na ang mga signal sa telepono. At sumisigaw ako, Lord Jesus Christ, nasaan ang sinasabi mo sa Bible na hindi mo na uulitin ito katulad sa panahon ni Noah? Okay, so yun ang pangalawang mensahe. Ang pangatlo, yung October 20, 2013. Alright, so pakinggan muna natin. Narciso Olalo, October 20, 2013. Mensahe, may nakita ko na mangyayari na malaking trahedya. Ayon sa mensahe, magkaubusan daw ito ng kabaong. Hindi malinaw kung ano ang dahilan. Pero sa nakita, kahaba-haba ng traffic
Ang mga tao naglalakad na haba ng traffic. Ang nakita ko, one-way na daan. Tataan sa baba, daan sa taas. Siguro ang mangyayari no, nasa post ko na o tapos niyang sinabi. Mag-ingat ang lahat. Aanhin pa ang paniniwala ninyo. Pag nasa binggit na kayo ng ngayon, huli na ang lahat. Okay, so yan ang pangatlo. So malinaw na ito yung lumalabas sa report sa TV, online, na yun nga, nagkaubusan ng kabaong. So, I capitalize in here, may nakita ako na mangyayari na malaking trahedya. Ayan, magkaubusan daw ito ng kabaong, ang salita ng Diyos, which is really true. Yan, ang proof sa mga nangamatay during that time. Okay, October 26, ito naman ang mensahe. Pakinggan natin. Narciso Olalo, October 26, 2013. Isa ito sa kinatakutan ko na ang sabi niya na mangyayari na ito na may darating na pangyayari na magkaubusan ng kabaong. Kung ako ang tatanungin niyo, mas gusto ko pa na sasabihin ng tao na sinungaling ako, nagpatotoo ako, at ano pang pangungutya na sasabihin nila. Tanggapin ko ito, huwag lang mangyari dahil maraming buhay ang mawawala ang salita ng Diyos. Okay, so yun ang October 26. Ang next, yun nga, kinatatakutan ko na ang sabi niya, mangyayari na ito na may darating na magkaubusan ng kabaong. So anyway, it's the same. I just highlighted. And then, meron din sa November 7, I will not read anymore. And then November 8, there's no way to run, there's no place, November 7, there's no way to run, there's no place to hide, stay where you are, at maghihintay na lang kayo na matatabunan ng lupa at tubig. Dahil ang tunay na naniniwala sa akin na si Jesus Christ, walang kinakatakutan ang salita ng Diyos. That was November 7, 2013. And then, November 8, 12:15. Ito na yung araw talaga ng Yolanda, pero yung time is 12:15 ng 12 a.m. kumbaga, oras sa Pilipinas. Okay? So let's listen. Narciso Olalo, November 8, 2013, 12:15, oras sa Pilipinas. Mensahe, mag-ingat ang taga Leyte. Ayon sa mensahe, dito daw ang matinding pinsala. May mga matay din daw dito at mawala ng kuryente. Ang Camiguin din daw, mag-ingat dahil tubig ulan ang malakas dito. Pero ayon sa boses ni Diyos Ama, nailigtas ko na ang mga pamilya nila ang salita ng Diyos. Okay, so yan ang November 8, 12:15. Ang sunod naman, November 8, meron din, I will not read, 12:30. Ito yung pinakahuli na mensahe. So let's listen one more time, the last God's message relative to Yolanda. Narciso Olalo, November 8, 2013, 12:30, oras sa Pilipinas. Mensahe, ayon sa sinabi ng Diyos, itong bagyo na ito, mabagsik ito, kukuha ng maraming buhay, malakas na malakas daw ito, na mayabang at matulin daw. Ito ang hangin at matubig. Itim ang kalooban ng bagyong ito, pero mabait daw ito sa mga taong naniniwala sa Diyos, ang mensahe ng Diyos. Okay, so that was the last message. At saka, yun, nangyari ang Yolanda, November 8, 2013, makikita ninyo yung sample ng mga pictures sa Yolanda tragedy, maraming nangamatay, matanda, bata, lahat, marami talaga. At saka, yun, let's watch for a few minutes yung video. I'm not sure if we can. Alright. I will start now. Kayo naman, is it sa YouTube?
Wala po. Yeah, okay lang. Ibalik ko yung skill, ibalik ko yung siguro ng nanay. Ano na yun. Ito rin. I'm sorry, Yung ano? kita kami yung sa kaliwanag ng bansa. Hindi ko narinig. Anong sinabi, MJ? Yung third last na ano po, Miss Kay, third last na slide yung November 8, yung may late tsaka yung may oras po. Ipakita lang daw po ulit. Oo, okay, okay. Sorry, nag-e-echo kasi yung mics. Meron yata sa akin pa. Oh, sa'yo na lang. Sila ako, ginagawa ko sa pag-late yung magpagkita. Kasi ang tingin kasi, yung pagkatapos ko sila mangyari. Ako na po, Miss Kay. Oo, ikaw na. Or pa mangyari sa sulat ko na. Kaya, ang nagsulat ako, mayroong oras at pizza. Tandaan niyo, ito commitment. Hindi mo mabago yan kahit sino. Kahit sa Facebook, hindi yan mabago. Kung ano yung pagkasupan ko, ito yung nag-aapit. Kaya hindi masabi ng tao na i-delete. Kasi yung i-delete mo yan, lalabas dito, i-delete. Wala lang nakalagay na i-delete. Kahit sino pa ang scroll pa na question sa akin, hihingi kami ng certification sa Facebook kung legit pa yan, lalaman ano. Kasi makikita niya sa Facebook na original ang post na yan. Kaya, napansin niyo, medical aid, so yan, binigay oras sa Pilipinas. Bakit ko nilagay yan? Kasi, then, ang Pilipinas sa 3 hours pa sa amin. Pag winter, 2 hours ang late. Ngayon, so benefit niya. Pero sa Pilipinas yan, open ka sa state pa yan. Yung 15, sa kayo ng pag-una, alam mo na siya. Then, 8 p.m. na open na state. Alina. Tama, pinost mo yan, alas 3 sa Australia, kaya sinabi mo 12:15. Alas 3 sa Australia. Pinost mo yan. Kasi kita ka. Dapat hindi. Bigyan na. Alas 3 ang Pilipinas. Alas 3:15 ang Pilipinas. November 8. Tapos ko 3:15. Tapos 12:15 oras sa Pilipinas. Anong oras ang nangyari? Kung dumating ng pag-iulan na. Alas 3 tapos sa Pilipinas. Pero alas 3, alas 12 pa lang. Alas 12 pa lang ko. Alas 3 nangyari. Sinabi ko, nasa meeting, mangyari ang kaumusapan ng mga. Pwede ko, dalawang piece ko sinasabi na magkakusan pagkakot. Dalawang pieces na bawang gusto na nakaubusan ng bawang sa tipi. Kaya, sa paniniwala ko lang po natin turo ng mga kaya ng store. Diyos lang ang nakakaalam. Ngayon, naisulat ko, nalaman ko kung ano ang mangyayari, tapos sasabihin ng tao, demonyo ang pagpamilya. Di ba? Nagpapatawa ko. Hindi sinasabi ng pastor niyo na demonyo ang laging sinasabi, Diyos daw ang nakakalam.
Walang ibang makapangyarihan kung hindi Diyos lamang. Ngayon, nagawa ko ito. Dahil lang sa harapan ninyo, ano po pag mag-iharap sa inyo? Kung sinungaling ako, wala na siguro. Ngayon, dahil nagawa ko, sino nagsasabi sa akin? Di ba? Diyos ang nagsasabi. Bakit nagkakalit? Yung sinasabi ng Diyos na bibigyan kita ng power and might. Ang power and might na yan is powerful. Dahil makakita ka ng isang tao ng patay, nakikita na makakita ng parating. Yun yung kaisinuman ko na nagtapak. Ito, bigyan ko kaya ako ulit ng halimbawa. Nakita ko na hindi yung kunin. Kailan nagaling din sa Ukraine? 2015 yata. Already. Sinulat ko yung sa Ukraine tayo. July 21, 2020. Nangyari 2022. Sabi ni David, ito, ano nangyari? Ilang taon? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 6 years. Naglagay na lang ang TCBJ. So, sa akin, mga ano ang gano'n. Wala ko recording. Ay. Meron po lang July 21, 2013, sa akin. Ang tayo sa ibang lugar na maraming tao, biglang things subscribe at umuulit pa rin. Kaya minsan, klaseng sumugot siya. Kaya yung mga gera, hindi ka po, hindi pinakapakahan doon. Sabihin mo sa mga tao, balik ng kaya hindi ka kaya ang mga gera ninyo, lalo na sa Ukraine. Pag hindi ko mawigay, maging next ko ng World War III. Huwag yung baliwalain ito, mensahe ng Diyos ito, may parang para sa pagbabago at pagsisisi at sa paniniwala. Ang Diyos na ang pwedeng pinigil ito, pero pag nagkatigas tayo, masasabi ko lang, makakahuli na ang lahat. Ang alam ko rin na hindi ito mangyari, ang mensahe nito. Kita ninyo. Nais mo lang ako, nasabi ko sa iyo ko rin. Narinig niya palagi mo, may hirap sa aming ulis. Kasi mula noong minulis palagi. Wala kong ipinanganak ako, may hirap sa aming ulis. Kahit sino, pastor at balik, magsasabi, darating na ito sa palimutan kasi nagkakaroon ng minulis. Di ba? Kahit hindi mo buka, pwede sabihin, nakakahula sila kasi buong buhay na sa minulis, may hirap. Pero ang Ukraine, never pangyari ang hirap sa Ukraine. Pero bakit? Naisulat ko 2020 pa. O walang ilitan. Walang nalagay. Kaya, magdalaman ulit na may share. 62 na ang nag-share. Tapos kung ano kung nag-share. Nangyari ng pira 2022. O di ba? Nauna ng civilian. Ibigyan mo pa yan ng isa. Kasi sa ito ng tao na pakita ko sa inyo, yung tsunami sa iputisa. Ito, tungkol ka pa. Iyan yung sa ulang-ulang. Kasi ano na, pwede baka sa Kenya, baka sa Indonesia. Ito, pambukan. Tulad ng Lady, dahil talagang Lady. Labas sa Manila, kaya ang bigura ng Manila, nagsisabi ko daw sa walang media ang mangyayari sa iyo at walang kapatid ang mamalapit. Walang kapatid ang pastor ang mamalapit sa iyo na nagkakaroon ng Diyos ang kalaman nila. Yun yung power ng Diyos na pagpigilin siya. Kaya sa 14 years yung ginawa ko, walang kapatid ang pastor ang nakalapit sa likod ng mga sinasabi ko na mga kapatid ninyo ay pagtulong ko, paninilang, paparlama, at rapist, at maraming pang iba. So, pwede rin pa nagutin nila
sa bukas, sa loob. Patunayan, nakita ninyo sa kursahan ko sa iba na sa may store na nakipagpalitan face to face pero nag-back out. Lumayo maling sila. Miss Kay, meron ka po sa Indonesia, Miss Kay? Meron. The Indonesia tsunami 2 months before it happened. God's message, October 8, Can you see, MJ? Wala pong video, Miss Kay. Audio lang po. Oh, no. Give me one moment. Kaya wala na yung marami. Okay. Kaya marami yung sinunod ko yun. Ako nangyari bilang sa marami. Okay. Yung kaibigan na mas panahon sa mga ko din yan, kaya hindi naman tungkol sa pagkain, sinunod ko din yan. Salita ka lang, Brother Nurse, while hinahanap ko pa. So yan, kung tuloy talaga, pinagin ko sa kulay Diyos na pangalahan ng tao. Kaya ko ito tinawag na walang nagnanan. Dahil alam ko talaga na kausap ko siya. Kaya lang, para sa inyo, mahirap ninyo maunawaan at maintindihan dahil sa aming ramamatan. Ito yung landslide. Nakita mo na yung landslide. Oh, landslide. Meron ako sa Brother Nurse, yung Davao landslide. Hindi nga natin. Ito na lang yung Marawi kasi ito ang na-access ko. Marawi 3 months before it happened. Ang mensahe, March 1, 2017, ang gyera sa Marawi, May 23, 2017. So observe the dates, March and then May. So bilangin natin, how many months? Of course, March, April, May. Okay? So 3 months. Ito yung actual na screenshot sa Facebook ni Narciso Olalo, yung mensahe, March 1, 2017. As you see, it's not edited. Now, please note that yung original na date dito, February 28, oras ko yan doon sa US. March 1, Philippine time. Kaya March 1, 2017. Pakinggan natin ang mensahe ng Diyos. At taong nasa Narciso Orlalo, March 1, 2017. Mensahe ng Diyos. Nasa Mindanao ako, naglalakad, hindi nagtatagal mula sa nilalakaran ko, tundalo na kinakasa ang kanyang Armalite at hinarap sa mga taong nasa paligid. Natakot ako. Lumayo ako pero hindi nagtatagal. Biglang nagkaputukan. Dumapa ako. Sabay narinig ko ang boses ni Diyos Ama. Sabihin mo sa taga Mindanao na maging handa.
dahil magkakaroon ng malawakang gulo sa lugar na ito. Diyos lang ang makapagligtas sa kanila. Ang salita ng Diyos. Ang lahat ay maging handa. Okay, so yan ang mensahe March 1, 2017. At saka sa right side ng slide, makikita nyo yung mga headline sa pangyayari. So, ngayon, let's listen or view sa maybe for a few minutes yung pangyayari sa Marawi. Ito. They've been fleeing by the thousands every day since Wednesday, the day after the Abu Sayyaf and Mauda groups clashed with Philippine security forces in Marawi City. On the same day, the ISIL-aligned militants seized the southern Philippine city and has since been wrestling with the military for control. It was terrifying. The terrorists were heavily armed and they were young. There were still many of them. Philippine President Rodrigo Duterte has declared martial law over the entire southern Philippines. A significant number of troops have been streaming into Marawi in a bid to end the crisis and the terror threat once and for all. From inside this hospital on Wednesday, we heard gunshots, orders, and airstrikes that went on for hours. Even the military's main camp in Marawi wasn't spared. Soldiers about to board a chopper. Okay, I'll stop from here. Kayo na mag-visit sa YouTube. Pinakita ko lang yung actual gera sa Marawi at saka yung actual screenshot sa mensahe ng Diyos. Thank you so much. Thank you, Ms. Lee. Sana Marawi. Sana kami na. Sa Mindanao, yan. Sa sinulat ko, Mindanao. Madilim ko. Mindanao. So, yan pa rin ang isang sa mga sinulat ko. Marami tayo makikita ninyo dyan. Kung ano yung nasulat na yung sa amin kagano'n dito, anong meron dito? Yung John 15, yan, yung Marawi, Indonesian tsunami, mukha niyan. Ito yung sinulat ko October 16, 2019. Nangyari ito December. So, ito, July 31, 2014. Ito ba yung sa Ukraine na ito? Ukraine na ngayon to, asan to? May lang tayo ito. Ay, yung so, marami. Nangyayari ito, yung mga hindi lahat aling. So marami pa nasa YouTube, kita ninyo. So, ano tayo dito, kaya mag-apply dito sa ako. Kaya mag-apply dito sa ako. Update daw po, Miss Kay. Meron po ba? Kung ilan ang nag-attend. I'm sorry. Yung sa, ano po, sa mga Lagi gusto kanya ng posible na matay asawa. Kaya palayo sa asawa niya. Kasi nagkakaroon sa asawa niya ng arthritis. Ngayon, may misaya rin sa ang bahay nila na panigilan ng langaw. So, ibig sabihin, sabi ng sakit, ang asawa niya na mamatay. Kaya yung kinusap ko ito, pag-awasan ko sa asawa niya, pinakalayo ko. Sabi ko naman ang signal, parang sabi ko na ang asawa niya ay mamatay. Now, pwede pa kayo sa COVID-19. I'm sorry, ano, hindi ko marinig, Brother Nars? Lilibet Reynalda po, pwede daw po mag-testimony. Oh, sure. Okay, I will find her. Paki-raise your hand, Ate Lilibet. Saan kayo? Spotlight. Okay.
Wala Nakamute. audio. Wala audio. Wala, na-mute pa rin. Pa-unmute lang po, pa-unmute. Nara. Miss Kay? Hello. Okay, okay na. Sige. Nara. Okay. Miss Okay, Kay? start. Hello. Okay, okay na. Sige. Sige. Ako si Lilibet Rinalda. Okay. Sige. Hello. Okay, okay na. Okay na. Okay na, Miss Kay. Ako si Lilibet Rinalda. Okay. Sige. Basta, Okay, okay na. okay na. Okay na, Miss Kay. Ako si Lilibet Rinalda. Okay. Sige. Okay, okay na. Okay na, Miss Kay. So, Okay. Sige. okay na, Miss Kay. The Bluetooth device is ready to pair. Banturo kay Labas mag- ako muna. Miss Kay? Okay po, okay po. Okay. Sige na. Ako si Lilibet Rinalda. Usa ko ka followers ni Sisoy Lalo. Nagpatambal ko sa akong bana. Sige lang. Take your time. Nagpatambal ko sa kumbana kay nagkasakit ang iyang tuhod. Kunya, wala ko magdahom nga. Ato din iyang tuhod, yun ditong ikamatay kay. Nanawag si Sisoy anang mga 3 days, gikan siya namatay. Nagtawag si Sisoy sa ako nga. Pila na day kaadlaw si Iyoyo wala magkaon. Ingon ko nga. Tulo namang kaadlaw soy. Yun siya. Aron ka masayod ang tao pag di na mo kaon sa tulo ka adlaw, ikamatay na gid na di grabe na kong hila kay sakit lang sa tuhod, ikamatay na. Di ko man sa iso yung okay ra sila kay mapan sila kay mahimutang sa insakto, maplastar sila. Kita wala pa ta masayod. Ana nga time to ako sa kwarto pero sa wala pa gid may mag-istorya ni Sisoy. Kong gipagawas pero nasayod ko nga nay signal kay ingon man niya nga gawas kay naman ko sa kwarto naman ko sa tubangan sa kumbana nag-istorya mi sa gawas walay signal ito din ko niya gitug-anan sa tanan nga na gid ay ang tao basta tulo ka adlaw kamatay na gyud kundi na mukaon. Wala bitaw ko ingnan ni Sisoy. Dili pa gyud nako madawat ang tanan tungod kay 3 weeks ra baya sa nagsakit. Naingon anak. Busa nakita na ni Sisoy nga anak ra gyud nga adlaw ikamatay na gyud na sa akong bana. Busa si Sisoy usagid sa nga instrumento nga gihatag sa ato sa Ginoo nga. Mutuot ta gyud niya siya. Gihatag ka nato aron makabalot ta sa tanan. Nga makita gid niya kung unsa ang maabot. Salamat kaayo Soy, salamat sa tanan, salamat Miss Kay. Maraming salamat. Miss Kay, pwede ba kaya share mo sa amin pagtulong kay nanay mo saka sa bilang sinabi ko sa inyo na hindi naman pagkalang bayan ng pagsakit. Well, sure. Good morning sa lahat. Ako si Miss Kay. Follower ako ni Brother Nar since 2016.
nagkasakit ang mama ko 2020. 2020 ba? Yes. That was during the pandemic. Tapos, lagi ako tumatawag kay brother nurse kasi naniniwala yon ang nanay ko. Every time na tatawagan ni brother nurse yung nanay ko sa Philippines, parang ano lang, natutulog lang siya. Right after na makausap siya ni brother nurse, matulog siya. But then many times siya na nagkasakit hanggang dumating sa point na medyo kasi medyo may edad na din yung nanay ko. Sinabihan ako ni brother nurse na hindi daw magtagal ang mama ko. Sabi niya, uwi ka na ng Pilipinas kasi hindi na magtagal yung nanay ni mo, sabi niya. So sabi ko, paano ako makauwi? Pandemic eh. So hindi ako nakauwi yung time na ipauwi ako ni brother nurse. Hanggang sa yung December of 2020, I think few weeks before sa yung namatay yung mama ko, maraming sinasabi si brother nurse na nagkatotoo. Sabi niya na darating ang panahon na hindi na daw makakilala si mama ko hindi na siya makarecognize ng tao. Nangyari yun kasi umuwi yung kapatid ko from Dubai, hindi na siya nakilala ng mama ko. At that time, buhay pa yung mama ko. Kaya naisip ko, nangyari yung mensahe. Tapos, sinabihan din ako ni brother nurse na hindi mo na maabutan yung mama mo. So, namatay yung mama ko December 13. December 11, umuwi ako sa Pilipinas kasi himala din yun. Ipasok ka ito kasi hindi ako makauwi ng Pilipinas. Iyak na iyak ako. Nagpatulong ako kay brother nurse. Brother nurse, tulungan mo ako na makauwi. Sabi niya, hindi ako Diyos. Sabi niya, kausapin mo ang Diyos. Kasi lagi ako umiiyak sa kanya. Sabi niya, kausapin niyo ang Diyos kasi kung tunay ang paniniwala niyo, laging may himala. Yun ang sinasabi niya. Tapos naisip ko na parang nagalit si brother na sa akin kasi lagi ako umiiyak sa kanya dahil gusto kong umuwi. Kaya sinabi niya, hindi ako Diyos. Kung may paniniwala, laging may himala. Yun ang sinabi niya. Kaya yung time na yun, hindi ko na malaya na may email ako sa who am I to be emailed sa yung head ng immigration that you can now travel to the Philippines. So I was surprised kasi alam ko naman na walang biyahe eh. All US citizens cannot travel to the Philippines. But then at that time, may email ako na pwede na kayo mag-travel sa Philippines. So I purchased my ticket right away, December 11. I can't forget that. I arrived Manila at then at that time, kailangan mag 3 days ako sa hotel for quarantine because that was COVID time. Tapos ang sabi nila, you need to have COVID test, and then after 2 nights, pwede na magbili ng ticket to Cagayan because our place is in Cagayan de Oro City. So from Manila to Cagayan de Oro. So ang nangyari, when I was in in Manila, I got my COVID 5 hours only after my arrival. So instead of having my flight December 15, parang ganun, na gi-rebook ko naman. Kasi may mensahe na may mangyari na hindi na nga maabutan ko yung mama ko. Kaya yun ang himala na nangyari sa buhay ko, yung time na namatay yung mama ko, na nangyari yung sinasabi ni brother nurse na hindi ko na maabutan. Tapos, nangyari yung sabi ni brother nurse na sa tunay na naniniwala, laging may himala. Kasi I was able to go home despite sa pandemic. And then, pagdating ko sa Cagayan de Oro, very strict eh. Kailangan mag-quarantine pa ako. For some reason, diretso na ako from airport to sa bahay ko, sa bahay namin sa Cagayan de Oro. At saka, yun, pag uwi ko naman, for some reason, yung ticket ko December 29, pauwi ng US. Pagdating ko ng US, the next day, naka-headline din sa sa news na
no US citizen can travel to the Philippines. So, naniniwala ako na may himala talaga sa sinasabi ni Brother Nars na sa tunay na naniniwala, laging may himala. Kasi who am I to be given permission to go home just for the time when I went home na yung funeral ng mama ko, nang dumating ako sa US, wala nang flight. So, yun ang mga himala. Kaya, yan ang isa. The second one is yung kapatid ko nagkasakit ng COVID. Unfortunately, nagsishare ako sa kapatid ko. Kaya lang, in short, hindi siya naniniwala eh. Hindi siya nag-share. So when she was in Dubai, nagka-COVID siya. Buhay pa yung kapatid ko, may mensahe na. Pero syempre, hindi ko naman masabi sa kapatid ko, sa pamilya ko kasi hindi sila naniniwala eh. Na sinasabi doon na yun nga, mamamatay na yung kapatid ko. The good thing is, a few days before siya namatay, kinausap ko si Brother Nars na pangaralan yung kapatid ko. So nagkausap sila. But then, tama naman yung mensahe ng Diyos na sa mga taong hindi naniniwala, wala na siyang gagawin. Kaya yun, hindi na save yung kapatid ko sa COVID. Namatay siya sa Dubai sa COVID. Nangyari talaga yung mensahe. Ang point ko doon, sinabihan ako ni Brother Nars na mamamatay na nga. May pinakita sa mensahe na ilagay sa ref kasi 'di ba sa freezer kasi sa ibang bansa ilagay naman talaga sa freezer yung mamatay. Pero nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit papaano nauwi din siya sa Pilipinas. So yun, and lastly myself, I was diagnosed IgA here in the United States, IgA nephropathy, that's the medical term. At saka sinabihan ako na I only have maximum 10 years to live. Tapos, every now and then, ang doktor, sinabihan ako na, parang sinabi na, why are you smiling? Kasi every time na mag-check up ako, nakasmile lang ako ba, pero kung titingnan yung mga lab work, hindi maganda. Ang sabi nga ng doctor, you should have been dead already. Yun ang sinasabi niya. Pero hindi ko masabi sa doctor na nagpagamot ako kay Brother Nars. Yung lemon lang ang iniinom ko. Tapos may mensahe din na namatay na ako, tapos ginamot ako ni Jesus Christ through Narciso Olalo. Nangyari talaga kasi kahit yung asawa ko nakarinig talaga na you need to hire parang private na yung nutritionist para maganda yung para ma-extend yung life ko. Tapos yun nga, ang sakit ko daw walang tambal. Bisaya ko ha, Bisaya kaya ko magsuti. Wala daw cure, kaya iniisip ko rin na if it is my time, then it's my time. Pero hindi ko na malayan when I went home in the Philippines. Na-meet ko si Brother Nars, I think in 2017. Biglang nawala yung sakit ko. Parang, kahit ngayon sabi naman nila 10 years to live, 2024 na ngayon, 2012 pa ako na nagka-problema. Sa awa ng Diyos, okay naman ako. Pero, hindi ko lang alam, kasi sinabi ko nga kay Brother Nars, yung mga laboratory result ko, hindi talaga maganda. Lahat na doktor ko, dami kong doctor kidney specialist, yung mga 5 doktor, 6, ganun. Sinabihan ako na, are you all right? Sabi ko, wala naman akong problema. And then sabi nila, oh my God, you should have been dead with these lab results. Pero sabi ko sa sarili ko, iwan ko. I mean, I only have a problem when I have my doctor's check-up. So, yun ang himala na i-share ko sa inyo, na kapag tunay ang paniniwala, laging may himala. At saka ang daming himala na ma-share ko, kaya bigyan ko ng chance ang iba na makapag-share din sila. Pero kung himala ang pag-usapan, ang dami talaga. Kaya maraming salamat Jesus Christ and Brother Nars sa lahat-lahat. Hindi ko na masabi ang iba. Super dami ang himala. Thank you. Maraming salamat. Kasi, pagkita ninyo, hindi na siya danger.
O kaya pasok sa ating. Tapos yung kapatid niya, panahon ng buke, lumapit sa akin, hindi niya tiwala yung kapatid niya. Lumapit kasi may po. Ngayon, pinaswaptis, negative. Nasabi ko na ipaswaptis mo ulit dahil halit kasi na ako positive. Tapos kinagabihan, may sinabi niya na mamatay ang kapatid niya. Pero may senaryo yun. Sinabi ko sa kanya, sinabi siya na mamatay ang kapatid mo. Kaya wala noon, iyak siya, nasabi sa kapatid niya, basta yung kapatid na ganun nangyari. So, pag-test yata, bigla na pinatawag sila custom test na tapos naging test, tapos nagpunta sa ICU, tapos yun na, tuloy-tuloy na, namatay na. So, ganun yung sinanay niya na wala namang sakit yun. 3 months pa yata, sinabi ko, uwi siya para makita ang nanay ng buhay. Sinabi na niya na hindi mapunta niya ng buhay. Kaya yung pinto pa niya hindi sa papawin kasi ano pati ito manuwi siya. So, doon na kami sa airport sa Manila para gano'n yung sa plano yun na tutulan nawala ng buhay yung mama niya. Pagdating sa bahay nila, nainip na yung nanay niya. So, tama yung sabi na hindi ko lang yan ng nanay niya. So, marami pang mga himala sa kapatid niya na nakitaan ko din, inamin din yan, ano yan, pagpilinsya niya, hindi ko pwede sa ito. Yung kapatid niya sa babae, may sinabi din ng Diyos, at nangyari din, hindi siya nakarinig yun. Pagpilinsya niya, hindi ko masabi sa ito kung ano yun. Kasi, tunay yung talaga makikita. Kahit mamatay ang tao, alam na paano yung pinatay. Ito yung kaya pagwalaan sa tao talaga. Pero kung babasa ninyo yan, yung mga sinasabi nila na buhay pamilya nila. Kapatid ko, isa. Sinabi nila dyan sa namatay, ang kumipan ko, namatay din, nag-claiman. Yung pinsan ko po, sinabi nila dyan sa namatay, 3 months din, namatay din, makasakit yun. Bigla lang naman nung sa tapos nila sa hospital, hindi kasi naniwala. Maraming sinasabi. So, yun, diretso na. Pag-opera, ICU, yung mismo araw na yung pasta na namatay. Doon yung na-prepare yung sinabi sa mga kapatid na sinabi ko na mamatay. Kaya, yung isa nila yung sa lahat ng magsasabi sa iyo ng masakit, nabuang ka, nakatuto ka, sinungaling ka, hindi kami niisip na ako ang sinasabihan nila. Di ba, malila yung tuwing nasaktan ng daming laging may kapalit ng tayo, daming kapalit. So, hindi ko tinatakot ang tao. Bisaya na Diyos yun. Ngayon, is pakita mo, meron ng mga pastor sa ibang religion na kapakita mo at pag nag-chat ng tao, alam ko kung ano yung tao siya. Kung di na rin tao, pastor. Naman mo ng panahon kasi kailan niya pastor yan. So, Israel, kayo lang mo ng lain. Yung dalawang pastor. Meron ba? Pinuna naman ito, yung pastor, pinasa sa social media. Pero hindi ka pagkakakakak. Kasi mayroon kaming Panginoon na sabi ng Diyos, dati yung sabihin mo, laging may kapalit at maling buhay. Diba? So, Miss Kay, meron ka po yung sa pari daw po. Charlie? Charlie po ba? Ay, yung ano, yung kabaong? Opo. Dalawa po daw yun. I will find in Facebook right now. Wala sa Opo. file ko, pero I will. Wala sa file mo, MJ.
Ito ba? Alvin. O Alvin, at parang meron sa computer sa papa niyo. Okay po, meron na po dito, Miss Kay. Thank you po. Okay. Ito, si Alvin Delta sa pastor. Yan yung sinasabi ko. Ito yung tawag niya. Dahil yan ako na buha ang propeta. Yung tawag sa akin. Pastor ito. Ngayon, ito na yung tawag na nakuha ng isang kalugan na nakikik na sabi ng pastor. So, pinanong sa ito, so, bilang ko sa ito, tunayin ko, nakukuha ang sa ito, na makikikuha yung yung isa, si Franklin Tawarpin, isang pastor. So, isang Franklin, ito yung sa akin niyo, yung sabi niya, na ito rin yung kapakaw. Ito nakita sa mga ninyo, na ito, wala nilang impact ko na naniwala ko sa kanila na sinasabi. So, sinabi ng Diyos na mapatay. Ang isip ko, pinapuntahan ng kapatid ko na tumigil na. Ayaw tumigil. Kaya sabi ng Diyos, ito na bahala. Pagka-3 months, tayo. Yung pisa ko rin, ayaw na minsan nila, sinabi rin na masakit. So, pinakita naman sa inyo, kapala na ko lang sa ko. Pag hindi kayo naniwala, naman sakit. Huwag lang kayo sabi ng mga sakit. Dahil hindi ako ang pagkasabihan nyo. Ang Diyos mismo na nalungkot na kami ko buwag malahan ng tao. Meron kayo tutunan na marami. Magdistor pa kami, makita ako ng parating. Ngayon, bakit magsasabi na kayo ng masakit? Kung hindi kayo naniwala, hindi kayo manamimig nala, dapat hindi lang araw, hindi yan lang natutuwa pala ang nangyari sa lima ng ano. Dahil 14 years na ako na gawa nito. Marami akong gusto na sa iyo yung makita ninyo sa isang lugar na 4, 5, 7 na kusana na ginagawa ko. Dahil sa kitaon, sa mga dito o ang lugar sa isang city. Ngayon, sabi ko sa mga lugar sa bibig ko na sinasabi ko na ang mga palay at gusto ninyo ay madudugo, makikita, mapagpag, ipis. At pagkakas ninyo ay mapagpag ng mga palay. Ito pala, pwede na ako matulog. Pwede akong managot sa batas sa lupa. Dahil hindi batas sa lupa. Pero kung ako ng 14 years, wala akong nagawa nito. Ito na yan, marami ang bumaling kausap. Marami ang pastor ang kausap, isa lang ang sinasabi. Rather than tunay ang ginagawa ng Diyos para away-away. Iligtas ko ang pagkawa. Nagbilang ng sino tayo, kami papaling at pastor. Ito na yan, ito ang pintuyan. Nasa kinakas, nanonood ang pastor na lumapit sa akin sa kami ng wife. Hindi nagatiis. Kasi nagpalitan namin, patunay, nakuha ang pastoral. Nagpalit, lalapit na sana sa amin, hindi nakalapit. Tungkol sa hagdanan, nagkon sa kikgayan. Sana ko sigaran. So yun yung pinagtunay ng Diyos na walang pari ang pastor na makalapit sa iyo, dahil pari ng Diyos ang kalaban niya. Ngayon, kung media man ang pinag-usapan, malaya ang po sa lagot ng social media, Facebook, YouTube, at iba pa. Ngayon, hindi ako na sa palita na decision. Pero nandun yan sa palita. Tinanggalan niya. Sinabi ng Diyos na wala media at pakikialam sa iyo. So malaya ako. Katulayan, pag nagkrusada ako sa buhol, dalawa na sa pagdiwaya ng pagdiwaya. So, kung ano yung pa, i-announce na yan. Ngayon, ang ito ang ginagawa ko, ang sinasabi ko, kagaya na gamit niya ang mga pakayang pastor. Bigay sa sabi ng Diyos na nagagawin ito, marami ang nagagawin para tayo
Huwag kang matakot. Dahil kasama ako kung sa lahat ng panahon. Katunayan, pumunta ako dito sa lugar ninyo, wala akong panigan. Wala akong kulit mo. Kasama ko na yung anak ko, no, pumunta kami, 20, sa Rede. So, kahit sa lang pumunta sa lugar, wala akong kasama ng panigan. So, kayo pumunta tulad nila, galing yung Quezon City, kailangan pumunta ako, Quezon City, Pasay, Tarlac, Langoyon, Living sila. Pero galing nalaman niya na ito o galing ito yung lugar. So, isipin nila yan, nabimutan ka. So, isipin ninyo, sabi ko yan ito, pumunta sila. So, ako ang alam ko, dito. Pero hindi ko rin kasi ang mga tao, kasi ang tao nagulat sa maling ko. Kaya ito yung turo ko. Ilang years ang isang so? The 57. 57 ang yung isang so para fix life. So, 38. So, meron akong gusto ko sa Andrea. Kung may halimbawa kayo, magpasiyan kayo. Nagpasa, doon ganito yan ang pamisi. Halimbawa, ilang ko kayo, magbabalik kayo. Mag-share kayo sa minyan niyo. Pagka-share kayo, hindi yan ang nagkakam na nagkakamang mga tao. Magpasa ang tao ng gusto mo marinan ang pagbasa. Kaya, pumasok yung kailangan na ang mga ninyo, sinaliwala kayo, mag-share kayo, normal yan. Kaya, marami sa akin, noon ako magkakamang. So, pwede yan yung kamang, pwede hindi. Kasi ka, hindi naman ako kumikita sa inyo. Hindi naman ako nangyayari sa inyo. So, wala kumikita. Pero gusto ko lang tulong. Kaya, naliwala na yung magkakasihan sa Bisaya rin na sa hindi mas kaya hindi naniwala, wala talagang gagawin sa kanila. Ito napakami na rin. Sa pamilya naniwala, hindi ko rin ako din. Hindi ako katulad ng kagamot na nakilala niyo na ang pagkagamot kayo, kasi may sakit, pagkabayan. Mga kailangan ko, magkagay ko din. Ako iba, gusto ko na ikaw mo lang tulungan ako. Dahil ang ginawa ko dito, tatlo. Mental at spiritual. Gagawin ko ako sa kayo, gagawin ko ako mag-iisip ninyo kasama ng ang spiritual ninyo. Kasi itinutulong ko ang tawang paniniwala. Halimbawa, ibigay mo ng ibangal. Sino yung ko kayo? Magkikahiyaan kayo. Kayo, katuloy ko. Katuloy kayo. Katuloy ko. Bigyan kayo ng katuloy ko. Nagpag-isakit sa patay. Hindi kayo nagpag-isakit sa patay. Pero maniwala kayo ng pag-isakit sa patay. Ano kaya naging katuloy ko? Basta katuloy ko lang. Katuloy ko lang. Kayo, katuloy ko kayo. Dati, wala kami sa patay. Kayo, kaya kita sa patay. Hindi naman kami sa patay. Saan ka ba kayo? Patay. So, yun, tutulong ko sa iyo ang bakit nagawin. Maniniwala ako ng dati. Magawa ko sa kumain na tayo. Hindi sa panahon na magpapatayan tayo. Una, ang isang milyon ay kaya sa milyon. Ano siya sa akin? Magpasakit, magpautismo, magpagitya, magpasakit mo, magsisit sa tiglaan, o susunod sa susunod para magligtas. Di ba? Magawa kayo ng dasal,
Kalau may gusto kayo po, marami pag-iba. Kaya, ginagawa ito ng libro sa buhay. Kaya, pag ginagawa niya, kami kasal. Kasi ginagawa Makikita kayo ng buhay, o sima kayo, regulate ko, kasi yung kasal natin yung kapag. Kaya, bakit hindi ito to? Kasi, panahon na mamatay ng tao, dalawang turo na pamisahan, kaluluwang para iligtas. Padasakan ang kaluluwang para iligtas. Kaya, yung kami magpunsa, ang pamisahan, may lilalim, may espesyal, may araw-araw, may linggo, may isang tao. Di ba? Pag isang tao, nagtibayan. Espesyal, nagtibayan. Ang lilalim, Rastora, ano pang ilbisi? May lilalim. Di lang ito naman yun eh. Ito, ako may pera yan lahat. Kaya, ang pag-isang namatay, walang katapusan. Bakit? Magkakaano ninyo, siguro may nilalason, kakapasok na kami sa araw na kayo luwag ng mga nigulo ninyo. Hanggang kayo naman tayo, kami sa naman yung mga kapapakalin ninyo para i-request kayo. Sa mga kayo, mga kayo, muno, ano pa, hanggang para lang ang pag-ibig, wala ginawa nung nagsimpa kayo meron yung sabihin. Di ba? So, wala kang kaya kasal. Kasi kung di kayo kasal doon, sinasabi na naman ang maragay, huwag ka na naman mag-isa, huwag ka na naman mag-asal, o kayo meron kasi yung kasal. So, hindi nangyari. Kaya, paano na sinasabi na sa buhay, paano ako maligtas? Kasi, nandito ang tatlong bagay. Sinasabi ng Diyos, tatlo lang ang kailangan ng tao. Magbabago, pagsisisi, at lubos na paniniwala. Ano ba pagkakuhin niya? Yung mga mali nakagawian. Yung mga mali namulatan. Ang mga mali pagkukugalit. Ang mali ang ituro sa kapwa. Ngayon, pagkagawa niyo, magbabago, nagsisisi na kayo. Pagkagawa, kasi wala niyo nagsabi, ang hirap naman yan ng Pinas gawin. Tatlo ang gawin mo. Siyempre lang, pagbabago, lahat na alam ng mali, baguhin. Alam ng masama, baguhin. Ginagawa mo, nandoon na yung pagbubuti. Kaliwanag ko sa inyo kung bakit. Ngayon, pagkagawa nyo yun, nandoon na yung paniniwala. Okay. Kaya yung ginawa, kasi naniniwala ka tayo. Ngayon, ito yung sinabi na nyo. Nasaan ang pagbabago, ang pagsisisi ng isang tao samantalang yung ulit niya ang mga bagay na ngayon. Malinaw. Kaya, hindi nyo na yung kasi naniwala kayo. Ibig sabihin, sa isang ginawa ko, pasok na ang tatlo na kailangan na isa sa ayaw ng tao. Isa sa ayaw sa tao. Ang naniniwala ko may kapalit. Yun yung gagawin mo ng isang bagay kasi gusto mo maligtas o gusto mo lumalik. So, nanoon yung sinabi ng Diyos din na saan mabago ng isang tao samantala ang ulit niya ang mga bagay na niya. Papas na yun yung yan, hindi ka sisi, hindi ka bago, hindi ka naniwala. Kasi ang tao, pag meron sakit, nagsisisi lang. Tumatawa na siya. Pag wala ng sakit, babalik at babalik pa rin sa dating gawain. So ito, hindi, pagpatawaran ka ngayon, bukas ka ng pangalawa, magdamag ka, at pangalawa ka, hindi gano'n ito. Ang pagpatawa sa Diyos, kami ka ng pagtawaran, pagsisisi, anong ngayon ka ng Diyos, kung hindi na ako, kung tinupad pa, ngayon, malaya kayong gumawa na gusto ninyo, mabuti na ng masama, at yun ang kagaya ng Diyos pagkawal isa.
Pero sa pagkakaroon na yun, meron pagkakapas na parang pagkakasalan. Pagkabuti ang gawain mo sa panagisip mo ng Diyos. Masama ang gawain mo, may impyerno dahil na yung kapalit ng kalayaan ng bawat isa. Kalayaan ay buhay kung ano ang gusto natin kami, habang ang buhay tayo. Doon sa kalayaan din, mayroong kapalusahan sa muli pagkakataon. Dahil lahat tayo mamamatay. Walang matatagal sa mundo ng buhay. Wala na nakatuluhan. Kaya lang tayo, aaraw tayo ng 70 o 60 years old. Baka kung bukas na kalawa, wala na. Pero handa na po. Kasi sabi nila, laging handa. Ang paghahanda, hindi sa panahon na may sakit tayo. Ang paghahanda, ano ito? Yung gumawa tayo ng kabutihan sa bawat isa. Ang katuwid ng kaligtasan ay wala sa aming bigay. Ang kaligtasan ay nasa kawan ko. Makikito sa kapwa ko, makikito sa asawa sa ko, makikito sa kaibigan mo, makikito sa mga pamilya. Ano ang may ito? Itong nalilithan sa pamilya. Kung pinagagaan na ito, katulad na pagpagalaan natin sa sarili natin at saka sa kapwa natin tao o ayun man. Ito yung kaligtasan. Hindi ka na ganun ang lahat sa paligid para sa natin. Kung ano tinagawa ng tao, nilalang. Kaya, hindi ka tingnan ng bawa, bakit ang tao nakakasala sa gawain natin. Hindi ninyo alam ito. Sa kalang ninyo, sa pagkakasalan, nanakang, nanakit, ng kapwa, o ikaw, mga tayo, hindi na ninyo alam ang kasalan. Kaya kung hindi, ang hirap na yung salita nito, kapit ko na may konting dahil bisan so yun na yung lamunan o may binigyan kita sa halimbawa kayo mag-isa naman mag-isa kayo yun mag-isa dahil gusto na makawin. So may maliliit, kurang kuha yung maliliit. Diba? Well, dahil ikaw ang maliliit, ano pa ang malaki, ano pa ang malulog, at ano pa ang mahuhuli. So wala na. So isang pagkakataon na lang ang mahuli ng yung tinuli ng mga kantin. Well, so kasi yung panahon, wala na kayo mahuli. Ano sa namin nila yung gusta? Wala na, may parang kaya walang mahuli. Okay? Hindi mo wala naisip na wala yung mahuli. Kasi magiging parang isa, hindi na lumaki, hindi na nakapagdaw. Kaya hindi na ang takot ng pag-iwagaw ang pinag-isip. Kaya wala na mahuli. Sa panahon na yun, na sinasabi mo, nagkakaroon na ginagawa ko, ano yung sabihin doon? Pinagkita lang yung mga Diyos. Ang Diyos ay hindi wala ng walagit na isa. Nangyari dahil sa ginawa ko. Diba? Hindi pa. Nagsisipin na sa kaya niya. Ito, kaya na nasa kaupan ng tao, sa iman, nasa bukid o sa mundo, maraming puno. Naisip nila ay maraming dito, maraming puno. O pwede akong yan mapunton ng puno. Kaya,
Pag pinuto sa tao, ng mga bakit o naman, nakagawa ang bundok. So pagkakaroon ng bundok, ano mangyari? Makulan, karoon ng mga. Ngayon, ang mga tao doon sa baba, natabunan ng side. So anong sinasabi ng mga tao? O mga kaya tayo sinasalanta ng ganitong trahedya kasi ang Diyos nagpaalala. Napagkatuwid, hindi niya ng tao na pinagkailangan niya ang Diyos na gumawa ng trahedya para magkalat. Nangyari ang trahedya dahil sa kanyang tuwa, dahil tinutulungan niya ang puno ay inigkalan siya may purpose sa bawat nilalang niya dito sa lupa. Hindi na pinagkailangan ng tao na tulad niya na mahal niya ang nilikha ng Diyos dahil ang mahal niya ay may purpose sa buhay niya. So, ganun yung nakakasalan tayo dahil pinagkailangan ng Diyos na buhay. So, gusto ko nangyari dahil sa mga gusto ng tao. Kaya, kung kayo makita, ano ba ang naman yun? Malulungkot. So, pagkalungkot, doon kayo magkakasalan. Dahil sa paniniwala ko, ang tao ay nagkakasalan tuwing nakasakit dahil ng damdamin. Ang Diyos ay tulang natin ng damdamin. Marunong din siya masaktan. Kaya, kalau talaga ng Diyos, nakakasalan sa ngayon. Kung nakakasalan, nahilig sila saja, kayo din nakakasalan yung pagkakaroon ng Diyos. Dahil hindi mo nakakasalan ang nagawa ng Diyos. So, ganito ako magpo. Maraming mga bagay-bagay na nagagawa natin sa buhay na hindi natin alam na kasalanan ba yun. Masaratan natin sa pagpupuntos kung ano ba yung pinakasunod sa bawat pagbibigay. Tulad ng sa inyo, ng pagbigay ninyo ng pera, mabuloy, Diyos ang sito, doon sa apan, gusto ninyo, pinahintulutan ninyo na pagkakitaan ang Diyos mismo ninyo na nagkikas ninyo nakapagligtas sa inyo. Kaya kayo nakakasala na hindi sinasadya. Dito rin pagkain na para sa lahat. Kasi kung hindi tao, kasi iniisip ko, maraming mga kaya kita. Dito rin yan, bago ko, hindi niya mo kilala, hindi niya talaga yung tulangan. Kasi yung lang tayo sa yan. Kaya kung yung pinigyan ng mga client, ay yan, hindi na malilipat. Pero hindi lang naisip na ako pala yung matulog sa kanila sa mga pamilya nito. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, may sakit kayo, minsan skala ng spiritual, kagaling kayo, magmeron kayo ng pamilya may sakit, tutulungan kayo. Pero hindi ano kadali. Pinakita ko sa inyo ang nagkakaroon ako na kita tutulungan ko. Ako nagkakaroon ng libre. Sabi ko din, Amerika, UA, sa Hawaii, Australia, pero ito, 15 years, ito, hindi ko balik ang mata. Pero nasa inyo. Kaya, paano magkakaroon ko rin, ano ko sa inyo, pagkita. Pero, ako magkakaroon, pag-play tayo sa YouTube, sa kanila. Kaya sa ano, o ako rin ang Bisaya kayo nila may kanipaluan sa kanila o paano pagiging ganito at bakit ito ginawa.
magawa ng lahat tayo dahil hindi alam kung ano talaga gusto. So, ipag-iwanan ko sa inyo, inoon na mga testimony, hindi ako nagtawa ako kasi ang sarili niyo, hindi na naman. So, pinakauna ko na sa inyo, na kung anong pwede ipatong hindi ka naman. So, walang kailangan yan ninyo. Basta ako, pinag-take ninyo, ang isaya ninyo sa the word of God, ang masikata. Ano yung tulad sa TV ko, ito na yung paalaan ng sa tao. Anong sinabi niya? Kung ang dating lugar ay hindi pinamahal, ngayon pamahal na. Kailan ko ito yung sa akin? 2013 pa. Sabi niya, ang dating pinamahal, ngayon nakapahal na. Tapos siya kaya ano pa, ayun ang ganyan. Ito na yung nangyari sa panahon ngayon. So, dito siya makikita na may Diyos ako kausap. Alam mo, magban sa kausap ko ngayon, pag niliyan na kayo sa amin, ito sa ito, ano ba yung kayo para magban? Totoo mo hindi. Magkulang kayo. Para magkalaman at mga buhay nito. Nakagin ako sa iyo, ito kami nasa kayo sa iyo. Yan pa, at ngayon, sabi ko sa iyo yan, ako sa diwa ngayon, pwede na kayo magawa ng trabaho. Kasi yun na ang sinabi ng Diyos. Huwag mong bilang subukan ang kakayanan mo dahil pawit ng Diyos na kalaman mo. Huwag kayo subukan. Kayo, pagpanutuan kayo, simple lang. Totoo, hindi lang ito, dahil yun ito nakasalanan sa sakit nito. Pag hindi kayo sakit na ito, patuloy ang sakit nito. Marami ito, pagkita ninyo, na panutuan, magugulat sila, kung paano malaman, ang kahapon, dahil sa yung lahat yan. So, mamigay na yung pagkain nito, para tayo ng ayun, parang yung marami na yung sipili ang yung mga kaibigan. Yung talaga. Break na ba? Break na. Sige, pabigay ko sila. Pabigay mo kayo ng kaya. Meron tayo. Ito yung sabihin ko po, kapag may kaya hindi na kailangan ito mo yung bibigyan ka ng pagkain. Yan, hindi yan. Ganito talaga ako. Natin sa usapan ko, ang nakita ko, gulo ang court, pinapakain ko lahat yan. Sabi ko, manang doon. At sa Galileo ninyo, kayo ang pupuntahan ng kailan. Wala sa kailangan, magbubutang kayo. Dito iba. So ito yung Maraming ako yan. Printing yan lahat. Nandiyan sa Twitter, Pinterest, lahat. Ito yung 15 years. Ano yung gusto niya? Bumalik. Yan, nag-asawa ko yan. Ito, maraming ito. Ito yung hindi ako nag-gusto. Ito yung mga nakakita kayo, tumatawa ako, kung ginawa ko magpapalaman kayo ito, lumasa ko nito, kung yan yung kumisa. Marami ako mag-order ako nag-record na hindi lang ng tao. Kung nakakita kayo ng ganito, yun yung maglulang yan. Ako sa kwa ng tao, iba ang sa show. Kasi sa show, ang talagay ko face-to-face, so Walang mga one-on-one. May ito yung nakikita kayo ng tao na nakakagawa ng Facebook kasi sa yung dito. Ano yun?
Saya kaya, kaya lagi mo lang panakin sa akin. Nasa akin sa akin na siya. Na ang linggo, nasa akin, nasa paligid. Ginawa niya yan. Protection sa mga tao na kakan sa buhay ko. So makita niyo yan, no? Hindi yan gawa ko. Tuloy. Yan ba yung Bisaya? Ah, Tay. ito yung Bisaya. Bisaya mo. Yan yung Bisaya rin. Tuwing nag-usada ako, meron talaga. Hindi ko abitin kasi hindi pa ako kilala. Pero sa ibang lugar, Pag-Ialiolo, Bohol, marami nakikita nila. Saka ako mismo nakikita. Yung sa Pagkaya, kaya inoon talaga. So, sabi ko, wala akong magawa. Pagkaya, patuloy ko. Kasi yung mga tapunin ko sa tulay, pinagtatagal kasi tabing sibahan. Sibahan yan, anong ito sana. Nandiyan ang tapunin ko. Sino na yung tatagal? Mga pare. Tapos kung kamigin, ito ba kung tapunin na pinagpaikot, pinagtatagal. Bakit? Kasi ako ang alaman nila. Kasi tulad ng tinutulong ko sa inyo, na ang Diyos hindi makakitaan. Kaya, yung pangalan ninyong gamitin ko, sabihin ko, na pare, utang lang sa akin sabi ni ang kulano sa utong. Kaya, hindi pa kami nagpusa. Problema sa kaya, sabi ng mga dodosan sa nagtutulano na kumuha ng sardinas. Dahil niya, sila rin, dodosan ko daw. Ang maramdaman. Magagaling ka. So, gano'n na ang Diyos. Hindi pinag-usapan ng mga parang pastor na magulitan ng pwede ng tao. At talang Buddhist na pinag-usapan ng Diyos. Kasi kung tunay ang pinag-usapan, sino ang tunay pinag-usapan? Tulad nila Noah. May kaya gawin. Nila Mary. Nila Joseph. Pastor. Sila lahat may kaya gawin. Ako, sobrang-sobrang ang nagagawa ko na hindi magagawa ng ordinary yung tao. Dito yung makikita ng totoo, ang tunay, ang kurang pinag-usapan. Ang sa tupapan ninyo sa kanibigan, nagkaroon ng bulit ko sa kanya. May nakapanigan. O may nasaw pa. O wala ka ng kahit saan. Wala akong kasama, walang tingay, walang naglalakad mo sa tunay ninyo. Ang sinasabi ng Diyos, manatilit ang pamumuhay ng simple at normal. Bawal ang Diyos ng kalaman namin. Ipatuloy ko yan. Iligtas ang mga tao. Kaya pinatuloy ko sa lahat ng 15 years na kami na nagpatuloy ang nagsibalan sa katulong ko. Kaya patuloy ko ang din. Opo. Ano? Ay, Sige, ano po? Mag-play ka naman. walang one-on-one. Testimony lang. Testimony pwede. Si Miguel, meron niya. Break po muna. Si Miguel, meron yan. Bigel na.
Kay ano? Oh. Ano hinahanap niyo, MJ? Maghanap lang po ng ipi-play habang kumakain po yung mga tao. Meron po yung kay Miguel Texon po. Miguel sa kay Putong po. Meron yung ano, yung nakita, yung sa kay ano, na-ready na yung nakitaan ni Brother Nurse yung sa China, yung sa COVID. Maganda yun kasi nakitaan ng ano. Gusto po ni Papa ano po eh. Pwede daw po yun. Oo, kasi si Miguel hindi ko makita. Okay. I-share ko, MJ, ha? Okay po. Okay. Sandali. Sis Kay? Okay. All right. It's good to see you in person. Okay. Good. Salamat. Good morning to all of you. Also this Kuya Nax and also all the followers and sharer. Keep in going lang palagi tayo. Kasi I make it short lang. Yung sasabihin ko, yung mga sorry. Yung mga himala na ginawa sa akin ng Jesus Christ, yung nandun ako, COVID positive po kasi ako doon sa China. Kasi dyan na kayo, hindi ko matang yung pat ko eh. Kaya nga, sige lang, labas mo lang para lalong hindi pupot ng damdamin mo at maayos ang pagsalita mo. Sige lang, keep going. Okay, thank you. Thank you, Kuya Nurse. Nandun po ako nag-positive sa China, kaya wala talaga akong makuha doon, malapitan. Pero tagal na talaga ako nagbabasa sa lahat ng mga share ni Kuya Nurse, sa lahat ng mga kanya, sa lahat ng mga sinusulat niya sa Facebook. Pero hindi lang talaga sabi na tinatsa ko ni Jesus Christ na magpat talaga sa kanya. So, umpisa doon na nag-positive ako sa yung June 20 sa China, Xiamen. So, wala na talaga akong ibang pag-asa pa. Kaya yung pumunta na ako ng ospital, pumunta ako galing ako ng barko, pupunta ng ospital. Wala na talaga akong kwan kasi nga hindi na natin nalamang kwan eh kasi ibang kwan na yun, ibang tawag ito. Ibang bansa na yun, hindi natin alam yung kwan nila. Kaya nga nagtiwala talaga ako na mayroong Diyos through Brother Narciso lalo. Kaya taga-test sa akin doon, daming test na ginawa sa akin doon sa ospital. 15 days ako doon, mga brother, sister. Kaya sa himala ni Jesus Christ, through Brother Narciso lalo, lahat ng test ko naging negative. Hanggang pupunta na po ako sa hotel quarantine. Taga-test sa akin, sinasabi ko lang, Jesus Christ, gabayan mo pa ako. Kuya Nars, sabi ko. So, pagkagabi na paglabas ng mga result ko, naging negative lahat. Hanggang nakapunta na ako ng hotel. Sa hotel, ganun din, namin din test. Ganun din. Tuloy-tuloy yun hanggang nakapunta. Ngayon, nandito na po ako sa Kwan, nandito na po ako sa Manila, praise God. Kasi nga, nakarating din ako sa natin dito sa bansa natin. Kaya napapasalamat po ako. At saka yung kay Miss Sis Kay, kasi nga sa kwan ako, nasa hotel na ako, nakakuha ako ng VPN. Nagpadala ako, nagsikap talaga ako na makausap si Sis Kay, na kausapin si Kuya Nars kasi nga
siyempre nag-iisip ka, stress ka, yung lumalabas yung mga kwan ko sa kwat, sa tawag nito, sa mata ko, sa katawan ko yung init. Yun ang misis niya si Kuya Nars na gano'n, nanggaling ako ospital, tapos nagtawag si Kuya Nars sa akin, inaccept niya ako. Pero tagal na talaga ako nag-message kay Kuya Nars, pero hindi niya nabasa kasi nga hindi kami friends sa Facebook. Tapos noon, nakausap ko si Kuya Nars. Sabang pinakausap niya ako, sa hotel na ako noon, sa China, Xiamen. Yung kamay ko na hindi dati ito nakwan, hindi na, dati na ito na pawisan. Sabi ba pawis ito? Tapos yung after mga 2 seconds o 2 minutes yata, yung init sa mata ko, wala na. Lumabas na. Parang talagang sabi ko, parang totoo talaga na ako, patotoo na buhay talaga na talagang walang imposible pag ang power ng Diyos ang magkan sa ating katawan. Kaya talagang keep on going na tayo palagi ang mag-share. Hanggang sa pag-uwi ko dito, hanggang sa airport ko, dami din kasi nga positive ako dati doon eh. Pero nag-negative na po ako. Clear na po ako lahat sa dugo, sa CT scan, sa swab, daming swab na nangyari sa buhay ko. Kaya pagdating ko dito, sinabi ko kay Nars mga ganon, na pasalamat talaga ako. Palagi kami nagtatawagan ni Kuya Nars, palagi ko sa tinatawagan. Kaya salamat talaga ako sa himala ni Jesus Christ through Narciso Olalo, kay Kuya Nars. Talaga, ako buhay nagpapatotoo na grabing himala ng Diyos sa akin. At saka kay Miss Siske, salamat din sa iyo sa lahat ng mga panunod sa akin. At dito lang po, salamat at God bless us all. Ako po si Camilo na taga Coronadal, Mindanao po. Salamat. Kuya Nars, salamat. Jesus Christ, salamat po. Salamat. Pero hindi pa nagtapos doon. Meron pa akong papagawa sa iyo. Pasukan natin ang pangaral yun eh. Kasi ito si Camilo, hindi ko to siya friends. Pero yun nga, nagme-message nga daw siya sa akin noon dyan sa Brisbane, nag-message siya hanggang pumunta siya ng China, na positive siya. Hindi ko raw nabasa mga message niya. Ngayon, dahil hindi ko siya friends, hindi ko talaga mabasa. Kaya siya kay message siya kay Miss Keye, na gusto niya kumakausap. Kaya yung time na yun na yung na-accept ko na siya at doon na kami, doon ko siya natawagan. Kasi tinignan ko yung wall niya, mayroon namang sandali lang. Bartolata, paki-off nga ng microphone kasi narinig ko yung yung tunog ng sasakyan sa labas. Please lang. Ngayon, nung nakausap ko na si Camilo, stress na stress siya, depressed siya, dahil yun nga, wala siyang kakampi. Alam niyo naman na ang sakit na yan, ang sarili natin ang makagaling. Panglaban yan, palakasin natin ang immune system natin para malabanan natin ang virus na kumakalat sa katawan natin. So, ayun, sinabi ko kay Camilo na matagal ka na nag-share, 2017 pa daw, bakit natatakot ka? Bakit na-stress ka o bakit na-depress ka? Pagkasama natin ang Diyos, wala tayong dapat katakutan. So nangaral ako sa kanya noon. Kaya noon nang nangaral ako, alam ko na ang Diyos ay nagparamdam na sa kanya. The way na meron akong ma-sign na nagparamdam ang Diyos. Yung nag-umpisa na yon, yung pinapawisan na siya, tapos yung init sa mata niya na lumalabas, nawawala na. Nung habang nag-usap kami noon,
sabi ko sa kanya, ano na ngayon ang maramdaman mo sa katawan mo? Kasi alam ko na ginamot na siya ng Diyos. Ang banggamot ng Diyos talagang sabay pagaling na. Ito yung sinasabi ko sa inyo palagi, na kung kayo ay noon pa nag-share, nabasa ninyo, at nag-share lang kayo nag-share, kasi yun nga ang batayan natin sa paniniwala. Nabasa ninyo, naniwala kayo, i-share ninyo. Katulad ng ginawa ko, meron akong mga nakitang mga magandang bagay na dumadaan sa page ko na makinabangan ng bawat isa, i-share ko yan. Hindi ako nag-accept doon sa nag-post para lang i-share ko. I-share ko kasi alam ko na may makikinabang nito. Kaya yun yung way ng paniniwala. Ngayon, ito si Camilo, matagal na siyang panahon, 2070 pa nag-share. So ngayon, nagkaroon siya ng problema sa COVID nga, nag-positive siya. So kahit hindi ko siya natawagan, binanggit lang niya ang pangalan ko at pangalan ng Diyos kasi sabi nga ng Diyos na banggitin lang niya ang pangalan mo, gagaling pa rin sila ayon sa paniniwala nila. Kaya si Camilo, nasa hospital, alam niyo naman ang COVID, wala talagang gamot yan. Palakasin lang immune system mo. Yun, gumaling, di pa siya totally gumaling noon kasi meron pang lumalabas na init sa mata niya. Yun yung sign pa rin ng COVID yun. Kaya napunta sa hotel. Stress pa rin ang ano niya kasi marami pang test. Maraming test pa yun mula nung nag-uusap kami. Lagi ako nangaral sa kanya na para mas mabilis. palaban mo. Miss Kay, pa-forward po konti, Miss Kay. Palagi. Okay. Yun po sa nakitaan po. May kubo sa loob. So, ibig sabihin, sabi niya, sige ka, puntahan mo yung bahay ni Camilo para marami kang makita at masabi mo kay Camilo para mabuo ang paniniwala. Oo, buhay talaga. Ng kaligtasan at yun ang magpagaling. Kaya lagi ko sinasabi na masaya ako pag may makita ako sa isang ginamot kung mabuti man o masama. Ngayon, paano ko nabasa yon? Binigay ko na sa inyo ang senaryo noon na ang kubo nga nandun sa loob ng bahay. Tapos may dalang kwartong kabilaan. So, kung isipin natin, walang bahay na may kubo sa loob. So, ibig sabihin, malaki ang sala nila. Kasi ang nasa loob. Ngayon, nakita ko yung bata sa kabilang kwarto na may lamok, na walang nag-alaga. Ibig sabihin, sa labas ng bahay nila, may kubo. Kasi may lamok. So, ibig sabihin, hindi naman pwedeng matulog ang bata sa kubo. So, dahil may lamok, ibig sabihin, sa labas ng bahay, may kubo. Ngayon, nakita ko yung dalawang bata. So, ibig sabihin, dalawa ang anak niya. Ngayon, yung lumabas ako, may nakita akong batang babae na malaki na nag-isa. Tinawag ko kasi gusto kong kausapin. Ang sabi ng bata, hindi po kasi nagmadali ako kasi naghihintay si Lola. Kaya sabi ko kay Camilo, na ang anak mo na ito, yung mga anak mo, ang nag-alaga nito yung lola mo. Lola ng mga bata. Kasi hindi ko nakita yung asawa mo. Tapos yung balon, bakit ko nalaman yun at saka yung makalimot din sa Camilo, kasi yun yung talaga niya yung sunglasses niya, inilapag niya doon sa takip ng, ang alam ko sa ilalim noon, balon. Na, kaya nilapag niya tapos sumali siya. Kaya yung unang tanong ko sa iyo noon, may naalala ka bang na walang sunglasses nung nakalimutan mo noon? Ang sagot mo, wala pa. So doon ako nag-umpisa magbasa na makalimutin ka. So yun, nung umalis ka, sandali lang, sinundan ka natin, bahay na ninyo. Ang balon nasa kapitbahay ninyo. So, ganun ako magbasa. Ito lahat, binigay ko ang senaryo para maunawaan ninyo kung paano talaga magamit o ginagamit ang power of mind na ipinagkaloob ng Diyos. O sige, maraming salamat, Camilo. God bless sa iyo at purihin ng Diyos. Purihin ng Panginoon. Salamat din sa iyo, Kuya Nars. Walang anuman. Iye. Thank you. Thank you, Camilo. Ito pa, ipakita, Brother Nars, ito. My name's Ian Pepper, and I
made a return here after 5 months since my first testimonial. When I first came here, I had learned I had diabetes and I was having a number of problems. I was exercising a lot. I started to change my diet, but I needed something more. And I came to talk to Corey Cesar Alano, and he put me on to drinking lemon juice, having cherries and other stone fruits. And over these last 5-6 months, I've managed to lose a lot of weight. I've gone from in the 90s down to 80. And some of the pains that I was beginning to get, like numbness in the toes, which apparently is quite common with people with diabetes, that's now all gone. So I've lost weight. I'm just feeling so much better. I noticed a big difference when cherries came out of season, and I went on to eating apricots and plums, but cherries to me were the better ones, better choice. Okay na po, Miss Kay. Okay. my doc- Thank you, sorry, Chiri. Chiri ang bukas. Chiri. Sabi ni Pia, pag may diabetes kayo, nag-insulin na kayo, pag ginagamit ko, luha. O, ito ang pero hindi kayo basta-basta pali o gagaling. Kailangan ng paniniwala talaga. Ginagamit ko lang ito na nasa kapa ng bukas para patunayan na ginamot ko kayo. Durang ko ito, Moses, ang papagaling sa inyo. Paliwanag ko sa inyo mamaya, palinaw sa inyo. Ito ang talaga yung isa, yung kailan. Okay. Ay, sorry. Sorry po, inindot. Ano yan, Yung MJ? kailan, nakita ko yun. Okay. PowerPoint ni Miss Kay. Ito yung tayo, pero sa parang ko yung Okay. Yung diabetes ba yan? Hindi, yung Okay. pero sa Australia. Ginawa ko siya kung mga kolonel. Okay, oo, na-close ko pero i-open ko ulit. I think this is na sandali ha, iba-iba ito, Brother Nerx, kasi maraming file Parang ito. Hello. Ito ba, Brother Nerx? Yan. Okay. Sandali ha. Hello, good morning. My name is Johan. This is my mom, Ingan. I first met Narciso Olalo when I go fishing because he loves to fish. So I always go fishing with him together on Sundays. He's a very good fisherman. Teach me a lot of things. So when he First po, Miss Kay, forward. tell me what Nars is also, and I come to know Nars as my son said. My son John goes fishing with Nars, and Paki-post na lang daw po. the hapchen. Ito niya, manoodin yung lahat niya. Mauusan na yung bukas. Maraming tumutang sa akin sa store. Tapos nandiyan pa kayo. Mauus, maharal pa ako. Mauusan tayo ng pag nagsulang mo, mauusan lahat kauhan sa pagtinggo. Ngayon, personal ako nagkakot dito sa inyo ng libre. Para sila pa. So, mauusan tayo. Ito para sa inyo ang kapabilis. Ang sakit ngayon, 15 years yung ay ulang.
Ay wala yung sakit niya. Baka kasi sa tulog na tabutang lang. So, kasi ito namin ko na doktor yung lalaki niya, doktoran ng bahay. Ayun, tanong ko, ano nangyari sa nanay mo? Na yun nga, problema sa mata, 15 years na sakit o parang tutlong ka ng kutsilyo yung patuloy. So, nag-share ako na kung ano ako. Ngayon, nito ako siya. So, nasabi ko, manood kayo sa YouTube para malaman yung anong ginagawa ko. So, nakausap ko siya linggo o Sabado kasi weekend. So, Friday, tumawag sa akin. Ginagawa ko siya. 4 days, bumalik. Hanggang ngayon, nakapunta ko sa bahay niya na bago kami umuwi dito. Sa lagot siya. Mula noon, siguro mga 5 years, more than 5 years na wala nang ginawa. Hindi na bumalik yung sakit. So, nagpasalamat siya sa akin na bumalik na agad siya. So, isipin ninyo, sabi ng doktor, hindi na magaling yung mataya. Pero nung ginagawa ko, alam ko ang ginagawa ko, kailangan maligot ka. So, iba-iba ang sinagamit ko na gamot. May lipo, buko, payabas, alaman sili, buka, yan sa inyo, ganyan ang mga gamot. Kaya hindi ba sa inyo, wala mong pira, hindi kayo gusto. So, yan. Ito, makita ko ito si Yan po, tama po. Okay. ito ba sa inyo na Hello po, ako si Fides. Nakilala ko si Kuya Nars dito sa Sydney and nung kinasal kami na asawa ko, ilang months din kami nag-try na magkaanak. Pero but sa kasamang palad, hindi po kami nagka-baby pa. Kaya kwento ko po yun kay Kuya Nars and nalaman ko po na faith healer siya. And all of a sudden, nung hinawakan yung tiyan ko, biglang sabi niya, buntis ka, sabi niya. Kaya hindi ako naniwala at first, pero nag-try ako na nag-PT, tapos biglang positive, biglang. So, pero anong reaction mo nung nakita ko siya kaalis. Sabi ko sa kayo punta. Sabi sa doktor, pagkakasal. Hindi kami magsama niya. Puti asawa niya. Hindi sila nabutis. Hinawakan ko lang siya niya. Nabutis siya. Tapos, sabi ko sa kayo punta. Kasi positive nila. Sabi sa doktor, pagkakasal. Nabalaman ko man yung bata. Sabi ko, babae. Dahil pumunta talaga sila. Babae. So, saya. Marami ang ginagawa na hindi na test. Kaya kung nandiyan si Daniel, ito din, Daniel Bintik. Ito, i-reveal niya sila nagsama ng asawa, hindi na buntis yung asawa. Ano nangyari? Nagmamahin mo sa Daniel. May buntis sa Daniel, hindi na talaga mo na marami. Sabi niya niya mag-delete na rin kaya niya sa Facebook, nagpasa siya ng video, tapos nagniwala pa. Ginagawa ko. Ngayon, nag-share sa asawa, pumili niya. Nag-share sa asawa. ba yung asawa niya? Yung asawa niya. Spelling, It's good. and then 20 minutes in the pregnancy test, Yeah. she's pregnant. Post lang po, Miss A. After 20 minutes. Yeah. That's great. But how many months? Post lang po. Kuya Nas, that's your belly. Kaya para oras. Kaya yung si Daniel, sa asawa, hindi ka naniwala. Ngayon, dahil hindi ka naniwala, pwede hindi na mag-upin yung tayo ng asawa niyo. Ngayon, bumalik yung mga mas na rin. Nagpapawag sa akin, yung doon kami yung information. Wala nang ginagawa ko siya, buo na nabuntis na kayo, nagawa na niya. Kaya kung sana sa Visayas, sa Mindanao, pupunta palagi yun.
pamigil, punta yan. Pati yung dalawa naman yan na kayo asawa. Hindi lang sa akin naman po niya, hindi naman test. Marami. Hindi naman po niya naman test. Si Alma, 3 years, hindi naman test. Kaya, naman test din, hindi naman to. Yung nagawa ng pulis, niisip niya kasi ng karata ko, hindi na nagpatuloy kasi nakita ko, ginamot ko, ng buwan na, nag-utis, malaki na namin. Nasa YouTube yan lahat, kasi kung pusin natin yung pag-pray, oo, sa oras natin. So, ito sa inyo, sure. So, dito, makikita natin yan, ginagawa sa YouTube para yung makita ko sa YouTube ito, yan, ang gusto ko yan. Yan, okay. Yan, lahat yan. Mga testigo yan, ang ginagawa ko. Yan, lahat. Kaya yan, yung pinigyan niya mapalakan. Tanong mo kay Miss Kay, yung taga-papayang ba yun? Miss Kay, 11 years daw po di makalakad. Alam mo po Yung kung saan yung testimony sa YouTube po? 11 years na hindi makalakad. Ngayon, naglalakad na. At ito rin yung nakita kanina, 5 years din makalakad. Hanapin ko pa, Brother Nars. Sige lang. So, yun, marami pag-i-scan niya yan, marami kayo kung kita niya. Yan, yung ito ko, mapagkamag ko, hindi ko ito stay. Yan. Yan, yung palasnak na yan. Mga videos na yun, yung palasnak na yan. Ano mo yan yung yan. Sige, Miss Kay, ayaw ko lang, ayaw ko. Siguro mo. Pagkita natin sa kanila, kung pagawa ko kayo yung mga ano. Kaya kasi ang kinagawa ko, hindi ko na yung mga ito. Yan, marami kita niyan. Naghanap. Yan, testimony lahat yan. Yan, kita yung testimony mo yan. Yan, testimony yung malakang ito na siya. Alam naman, makita yung alam ka, si po, yan, kapag si po yun. Okay. Makita ko lang sa inyo, makita ko lang sa inyo, makita ko lang sa inyo, na hindi na ako nagpunta sa inyo. Maswerte kayo namin yung tahan ko. Maraming nagtigil sa akin sa Lite, sa Surigao, hindi ko makita. Sa Sabang, may request, hindi ko makita. Kaya kung salamat ng taga nito, nagpunta ako ng personal. Hindi lahat ninupuntahan ko. Kaya ako nagminayang sa pagkakasama ito, na nandito ako sa lugar ninyo. Kung cashier kayo, o wala din kasama, natutunan pala ako, dahil pag-base ng pinagagawa ko. Pag may nasira kayo ng problema, kaya hindi na konti, kaya sakit, puste, diabetic, o cancer, thyroid, liver, prostate, marami. Alam niyo, hindi ako nagtitim, o liver, mabasa sa FB at sa YouTube ko. Hanggang mabuo ang paniniwala nito. Kaya magkalaman ninyo, ito pala siya, kapag kayo, hindi ako ganun. Kasi hindi ako nagpangal ng kumita. Hindi ako tulad ng mga magtagang kilala nito.
Kaya ako, hindi ako nalulungkot. Nawala ang pati, hindi ako nalulungkot. Bakit? Hindi ako nagpigilan sa iyo. Di ba? Kaya, anong ginagawa ko? Purely, absolutely na tulong. Sa lahat ng nalulungkot ko, ito sila. Wala akong sinisingil na pira kahit seko. Dahil ito, pagkain nyo, sa kaso? Basta, tayo makakal mo ito. Pero sa kayo nyo, parang kayo nyo yan. Parang nyo tulungan dyan. Sila yung pag-ibig sa akin. Libre. Kasi kayo na ako libre. So, kung isipin ninyo, swerte kayo, dapat. Pero pinaliwala yan, pag ano kayo ng dahil, maraming 1,000. Kaya, dito, parang natulong. Pero hindi ko naman po, kahit maganda na kayo, kasi hindi na ako kumikita. Kung makakagawas ko. Siguro yung maniwag dahil pang sura. Kaya lang po yung ito. Tapos sa Pilipinas, palingki kahapon. Bumili kami ng marami para sa pero kahit pa paano, marami na po na natin. Di ba? Kami, kakain din. Diba? Wala ka, dahil ikutin mo sa inyo, sa inyo. Mamaya ako, isa, dalawa, o sila, galing sa mga lugar, na namin dito, pagkakita ako, dahil sila yung natuwagan. Depende yun, galing Tara, galing Pili, galing Patantas, galing Balaon. Ngayon, nagkakain ko. Dahil hindi ko galing sa kanila, pero dito lang sa kita ngayon. Ngayon, parang ako naman ng gusto, paano ako sinimula sa pasere, para hindi tayo malusawan. Ito man sa mga pagkakaroon niya ay bahay mga, bahay tik. So, mag-grace na, update, para mag-isipin kayo dito. So, bago umpisa, magandang mo, ay paliwanag ng video kung bakit ko ito ginawa. Ito po mga magulunte. Kayo, bagong lunte ito. Ngayon ang mga magulunte. Para ito, yan gusto. Ito yan. Balik ako, ang naniniwala ko talaga, hindi ako naniwala ng mga video. Naniwala ako ng Bible, pero hindi lahat ng mga Bible pinaniwala ko. Dahil ang paniniwala ko, ang Bible, ginawa ng tao sa ng tao, at pinagbago ito ako sa reliyon na. Bawat reliyon, pagpatang reliyon, pagbabawa ng Bible, hindi man na paglalala nila sa reliyon nila, sa sarili nila, ito yung so, tama ang pinagpatang na ang Bible ay pinagbago ako sa gusto ng tao. Yung lahat, yung sa bibig ng tali, sabi, ang sa tupaka, kaya yung putang na magbago sa kayo sa lungkot na activity. Tinatawag yung pinapata. Kung may po ang akaling, di ba na tubig. Ngayon, kung parang sa kanya, nilalang nila sila kami marami ng mga yung ginawa. Walang namulat ako sa samaan isang-isa sa isang araw sa araw ng linggo. Isang kulita sa misa. Isang kulita isang lingit o sibok. Sa isang misa lang yan, isang iba. Ngayon, isang kulita. Ay ang hindi namin kulita na. Dalawa.
Oo, tatlo. Ilang minsan na sa ilang linggo, araw na linggo. Marami na sa kanila. So, nakakakuha ko. Kaya, ito yung paniniwala ko na ang ngayon ay isang uri ng negosyo. Ngayon, kanila ko, yes po, naisip ko na ito na ang Diyos ay hindi dapat pagkasin kita. Dahil Diyos dapat magka, Diyos ang dapat kita. Ngayon, mahalin natin ang Diyos na wala. Mali pa ako, o hanggang sa ibalaki ako, maraming pastor ang lumalapit sa akin o yung namibro dahil hindi ako naman Panginoon. Ang lahat ko sinasabi, wala ang Diyos na pagkakita. Ang Diyos ay mahalin ng mga kapalit. Ito yung ginagawa ng malaki. Kayo hindi wala, kaya ito wala ang isa na taong kaniliwala. Plus, kung ano ang kaligtasan. Paniwala ako na ang kaligtasan ay nasa gawa natin. At hindi sa religion. Akala nyo ako ba kung bakit? Dahil paniniwala ko na ang mga bagay na hindi sa patigil pangitabuhan natin dito tulad natin sa kapwa natin tao. Mahalin natin ito tulad ng mga sarili ko at sa sarili ko sa kaibigan o sino man nasa paligid ko. Tao, tayo, bubagay. Ang paniwalaan din, ang kaligtasan ay wala sa religion. Kahit anong religion, wala doon ang kaligtasan. Ang kaligtasan, kung paano tayo nabubuhay, kung paano tayo makikinig sa lahat ng bagay. Tao tayo bubagay. Ngayon, dumating sa punto ng sabi ng Diyos, ikaw ang tunay na Diyos na akin na si Jesus Christ. Kaya nagdirulang ka sa napili mo. Bibigyan kita ng pag-mind. Pag-mind is pag-mind. Makakita natin ng numero sa isang tao. Makakita natin sa isang tao. Buhay ng patay. Kapit at tagal ng patay. At higit sa lahat, makakita na nagmalating. Itong lahat ng sinasabi ko sa inyo. Nakakita niyo na yung ang nangyari at pagkatao ng tao buhay na malaman ko na mamamatay. Wala ang sinong tao na makakita ng tao buhay na mamamatay. Tumingin na ako sa buhay ng tao, alam ko kung anong klaseng tao. Ito yung sinasabi ng plano sa akin. Nakakabasa naman ng tao. Sabi ko kasi, sobrang masawa. Dahil bakit, hindi ito ako makikita ko mga nataraan ng isang tao. Kaya sa Facebook, alam ko kung sino tao ang sa ko. Ito yung kanyang naman. Alam ko kung pali, alam ko lang kung pastor. Kasi sabi nila ng Diyos yan, kung pali ng pastor. Meron akong mga walang gamit ko, pali ng pastor. Ngayon, yan sinasabi nila ng Diyos na magkamot ka at pangalan. Boses pala ang maniniwala sa iyo, kagalang sila. Pero kagaling sila ay yung paniwala nila. Maswerte ang mga tao, maniwala sa iyo. Nangilang ka sa kapan. Ang hindi naniwala sa iyo, wala kang pinagawin sa kanila. Ito yung kung tayo natin. Kaya ito ko na mo ang hindi. Ngayon, mula ng 2000 October, kinala ko sa kanila ko sa palagi. Ito yung kaniwala ko sa inyo. Bakit naging ganito? Ngayon, ikwento ko sa inyo ang buong panaginip para malaman ang kaibigan namin. Wala nang pinabasa, wala nang pinangalan. Sa mura ng dito, saan ang mura dito? Hindi ako nang bakit ang mura dito? Hindi ko kailangan. Ngayon, ang sabi na dyan, una, nalaginig, managinip ko sa naginip ko, ang dito ko ng mga kaibigan. Nagkaroon ko, umakit ko sa mataas na hagdan. Ngayon, kung nasa bahay na mas nasabi mo, akit kami sa hagdan. Pagdating sa taas, nakapunta ko doon sa maraming ko, na maraming ko kayo ng jet.
Kaya dito sa kaniwa ko, nawala siya. Kaya siya lang mo ang inject. Paano inject? Kaya bata, natutukan. Kaya natutukan. Train for years old. Kaya dito mo ang inject. Ano ka? Magkano tayo? Jadi apa naman sila sila? Oh, sila kami. Misalnya kita tumuloy ka ng tao. So tumuloy ko. Dito na sila. Kumain ka. So yun yung to. Pagdating sa dito kumain lang po. Dapat sa dito. So tumayo ko. Saya mau bawa dan orang bisa keluar. Ayo, lumayan aku mengatakan bahwa dulu dalam kita tahan dan kalau sama Theo apa tuh sama Davis Martin itu sama kali mana Junio Martinez dan Espanto. Ayo, saya mau mana yang di mana hindi, doon ako pumunta. Kailangan ako noong lalaki na hindi ka makakala dito. Doon ka sa kapila. So ako naman doon na. Sabi ko, okay. So doon ako pumunta sa kapila. Ngayon, lumakan na ako. Parang nagawin na pakyat at nakakita yung green, pula, maraming puro, magdamo. Kaya, doon ko nakita first time describe na parang sa yung dependency. Ngayon, para sa akin ko, rapide, na siya, kung ano yung dependency ngayon, naharap niya sa lupa. Ngayon, sabi niya sa akin, sabi ko sabi niya, alam mo ano nangyari ko, hindi. Sabi niya, naglalang pa ito. Ngayon, sabi niya, halika, suwala ko sa akin, siguro ko sa kanya, nangyari ko sa kanto. Ang sabi niya sa akin, sige, pumasok ka dyan, sabay ako. So, ako naman doon. Pagkatay ko sa ko, sabay ko, nagpaiwan ko sa ulit ko ba yan? Lumatay ako doon sa parang bakit may tubig sa baba. Kaya meron tayo sabi sa akin, sige, gawin lang agad, tumatong ka. Sabi niya, hindi ako ready. Sabi niya, sige, tumabit ka muna. So, tumatay ko, may lumating na sa mga bahay. Pero, babae, tumatawag ka na, tumatawag ka na tubig na parang nag-pista. So, naman, sabi niya, sige, tumabit ka na. Kapag alam ko, sabi ko, hindi na po ready. Sabi niya, sige, tumabit ka na. So, tumabit ka na akin, wala doon. Sabi niya, tumabit ka na, babalik ka na. So, sabi naman ng mga sige, tawalan. Sabi niya, hindi na po ready. So, ngayon, sabi niya, babae, kung hindi ka pa rin, umalik ka sa lahat ng mga pinagawin. Sabi ko, paano ako babalik? Pwede ba magtanong sila kailangan yung na may persona, tapos sakto, tapos pamaking puro, so, kapag nagtuwa ko sa tubig, inisip ko yung sabi yan. Ano tatanong mo sabi ko? Hindi tatanong kung ano ngayon sa kanila. Sabi niya, pag tumatang dito, doon ko kanila. Ngayon, sabi ko, sabi niya, balik ka na. So, balik ko. Pagkali ko, nandun din ako sa pag-ulit. Ang sabi ko, doon si Jesus Christ, siya, yung hindi natin sa loob, sabi niya sa akin, bakit ang balik ka? Ang sabi ko sa kanya, hindi na ako hindi. Ang sabi ni Jesus Christ, kung hindi ka panig-lig, papanig-lig kita. Pero sa pagpapalik mo, bibigyan kita ng pag. Ang pag ko ay ang ganyan. Dahil pagkita natin sa tao, kung meron silang tao, buhay naman ng patay. Pag kita ang parating, ito yung nagawa ko, at yung nagawa ko ang tatanong sa sana, ang pakita ko kung anong meron sa isang tao, pakita ko kung bulang ka, pakita ko kung aswang ka.
Totoo yan. Malaman ko na suwagi sa tao, malaman ko walang tao. Pag nagkamot ako, alam ko rin na pinubuhan ang isang tao. Alam ko rin na pinubuhan ang isang tao. Kaya ito naman sa iyo, kita ninyo yung sinasabihan sa telepono lang. Kausap ko sa telepono lang. Marami ko sa telepono lang. Pag ginagawa ko lang, kagawa sila kasi. So, hindi ko na gumagawa. Ngayon, hindi ko lang kain na wakati ko ngayon ng mensahe. So, gabi-gabi, nakausap ko lang siya. Ang sabi niya, magkakaroon na ng mga kami. Yun yung sabi. Yung sabi niya, hindi ko pasabi sa ila. Kasi karang dito, tas na pa ngayon. So yun, gabi-gabi, lagi yung sinasabi na ang alam ko nag-iiba ko. Ang quick na parang tuloy ko ba lang kasi hindi mo nakatapos siya. Yung sa akin sa akin, sige, gumalik ka na. Ano ka? Ayun, sa akin yung ako yun. So sabi niya, ano bahala? Pinipinda niya rin na tayo na mo. So yun, nakapiti ka rin sa akin. Lalo ang sabi ko, tapos kung bumalik, sabi niya, tapos kung bumalik, nalakari ko muna na ano. Sabi ko, nalalaman ko lang, kaya sa mga ko. Tapos piniligay natin din ang isigan ko. Sabi ka niya, pag-isig mo, gulo lang yung matawag ng PC at alalahan mo ang mga website ko at hindi mo lang makalimutan yun. Ito na yung nangyari mo. Gulo ko, yung website. Ito na yun. Pag-isig lang, naisulat ko ng mga ito na yung naisulat ko ng mga ito na yung sayang nyo at design na yung naisulat ko hindi ko makalimutan kasi nagod ko sinasabi na Diyos. Bago hindi lang ang mga tao, alam na natin kung mga unang sayang ko dahil hindi ko na makalimutan yun. Kaya hindi ko ako na nag-iwan. Tulad ng ulang kanina dito ako sa Panginoon, walang ito pwede kayong magtanong sa akin straight away. Sagutin ko kayo kung ano yung daw sa pagtitiwala. Ganito ang pagkakitala. Magtanong kayo kung gusto nyo. Ginulong ko yung natanong sa business. Kasi ako, ganito ko sa asawa ko. Kaya, dito ko sa kanya, nagkaroon ng iyak. Kasi sabi niya, hindi na lang ako sa hospital. Hindi na ako makabalik kasi iwan sa marunong ako. So wala akong araw na yun. Kahit ako, kumikita ko, sinasawa ako, totally yung sa kanya. Kaya kami lang din, nakikita ko, talagang lumag sa kanya. Kasi nakakita na ako ng sa akin. Kung wala ko ng sa kanya, nakakita na ako kung ano ang tangguwa, kung ano ang meron sa mga yun yung pinagsusulat ko. Mapapasa niyo na, nag-upisa ko magsulat ng 2013 hanggang sa kasulong ko yan. Tapos ngayon, ngayon nagdadaan ako, magbigay ng mensahe sa ginawa ko, yun na yung isusulat ko na mangyari dito sa store na ginagawa ko. So ngayon, dahil ako sa akin, pag namot ka na, ngayon hindi na ako. Kasi sabi ko, ito ang mga paano tayo magtanggol kung magkamakatong pala paano tayo magbayan sa mga tao na ako ang nagkabal ikaw ang magkalit kasi kung sila ka magtawag ko dahil sabihin na magtawag na diba? Kung hindi ko siya rin magtanggol ako lang din ang tao na sumaway sa niya bakit? Kasi sabi niya magkamot sige na magkamot na lang sabi ko ayaw hindi ako magkamot na wala akong magkakasin. Kaya, one day, kawala na may mensahe. Talusin sa ipapaw ng isang tuloy. Kaya, siguro sa tuloy ka, makagawa ko ng pag-usap niya. Kaya, hindi na po niya kung may nagsulat sa balansin. Nag-imita siya, makapagpapayo sa baba. Kaya, sinanong ko ng kamay, marami, pinagin ko namin. Puno na namin ko. Kaya, pag minito niya, ang sabi niya sa akin, pipigyan mo sila daw peraso bawat. Kaya siguro ang design ko
ng bagong gamot. Ngayon, masunod na minsan na siya, nag-uso sa taong patay. Puno-puno tayo mga prutas. Lahat ng prutas kasi habang ang mayroon, puno ang mga ikot-ikot. Habang nakatingin ako sa kanya, sabi niya sa akin, nakatawa sa akin. Nilagyan ko ang lahat ng prutas para sa kalusugan ng tao. Pero yung hindi alam ng tao kung paano kakakitin. Kung babasahin ko yung kagamit ng prutas, kahit anong prutas na ang kayo, ay hindi na kailangan bibili kayo na ng gamot. Mula noon ng nagamot, matawag ng mga tao. Pero ang hindi na ito, kalaban yung nagtulaw sa mga bukol, mga thyroid problem, atay, hipa, ginagamit ko niya, buko, o kidney, buko, prostate, buko, kalamansi, marami, depende kung magkakaroon sa inyo, kung meron sa inyo. Sir, wala kaming kwento, sir. Wala kaming, yung avocado, yata. Kung wala kayong kainin ito, bayata. Kung wala kayong kalamansi, buko, yung wala kayo pa. So, kahit ako, magkano, pero wala kang sinabi niya, kalamansi sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, ang ginagamit ko, limon. Kalamansi, Pilipinas, tatlo. Dito sa ibang bansa, malaki kasi ang limon, mas mahal ang limon, baga, karami lang. Pag ikaw yung gusto, kasi ito yung gagawin ninyo, pag meron kayong mga problema. Ito siya, nandiyan sa harap niya. Tumawag sa akin ito, ang problema nito, yung hindi ka yuko, o hindi sa kayo po. Tumawag sa akin sa store. Kaya ilang araw bago yung naginawa ka, na ilang araw. Kayo po na. So, nagtuturo din ako ng lalo na sa mga desk. Tulad nung hindi makalakad. Problema na ng demand desk. Salikot natin. Yung tinuturo ko ang papayan para yung nurse natin na natikas, lalo na yung kahit yung hindi makalakad, hindi makalakad, yung makakapag nila kasi nag-stack lang. So, dahil sa pansin na pinagkalap natin sa kasi, ayun yung magpanamot. Yung kami, makita na yung pa. Yung tawag yun yung live, banal niya. Nagkaroon sa mga lang hindi makikip, o hindi makaros, o hindi makuha. Pinaipitan ko lang ang gawin ko. May isang libo, buka, hindi. Kaya, yun yung actual na kamutan. Makita niyo yung susunod sa YouTube. Kaya, pero kami ito mga electricity. Kailangan yung nakakit naman. 54. 54. 54. Ang nag-resign, Hindi. Raise hand, tatlo. tatlo. Sa Palamban, meron? Sa Balamban, meron po bang update sa Balamban? May mga magpa-update po ba sa Zoom? May tatlong naka-raise, walang Balamban. Yung magpa-update po, raise hands po. Unahin po kayo. Update lang po muna. Pag ano tayo yung sampol dito. Ang iba kasi dito, nag-usap na magpakalis na lemon, magpakalis na langit. Alam lang langit, kayo mismo magawa. Kaya wala kayong mga gumamit na yan, napaka-report, paniwala ka sa akin. Napaka-report, marami na ginagawa yan.
kayo bumili na kami. Kung ano-ano ang loob niyo, o kailangan bumili. Dito, gawin ninyo. Tapos nakakaya nyo sa pipila. Tawag kayo sa video mo, sa Facebook, sa Messenger, tawag kayo. Ganyan, tapos ako naman, bibilis ko lang. Yun na yung, di ba, kahit di ba namin, kita ninyo na kalimutan. Tapos lang. So, kayo din po, so, wala kayong imahe, dahil nasa inyo ang pasya. Kailangan na talaga maniwala. Ano meron dito kay Mary Jane? Mary Jane. Mary Jane. Morning, Tay. Good morning, everyone. Jesus Christ. Tay, magte-testimony lang po ako kasi nung nakaraan tayo naalala nyo po yung January, nagpa-lab po ako, then na-diagnose ng may UTI, then nagpagamot po ako sa inyo, then sabi nyo po na inom lang ako ng buko. Tapos nung 7 days na ng pag-inom ko ng buko, nagpa-lab po ulit ako, then nung ano na po, yung lab result po niya, naging ano na po siya, naging normal na po. Parang wala na po yung yung infection niya, then occasional na lang po yung bacteria. Kaya thank you Lord Jesus Christ and sa inyo tayo nurse. Yun lang naman po tayo. Tapos tayo ano rin po ako, magpapag-guide na rin po kasi meron po akong lab po magpapalab po ako sa Saturday para dun sa thyroid naman po tayo kasi pinaulit po sa akin ng doktor yung thyroid test ko kasi hindi siya naniniwala dun sa result niya. Kaya magpapalab po ulit ako sa Saturday tayo. Maraming salamat sa request ko. Yan, okay pag-require ni-require ko sa ginagamot na magpa-test kayo. Magpa-ultrasound kayo. Katulad yan, di ba, sabihin sa akin, pero ako na doon. Bakit ko naman ako na yan ng mga tao, pag may bukod kayo. Diba? Gamutin kayo, kumain. Paano kayo nagkakaroon mo dito? Hindi niyo may pagkakaroon. Gusto ko, Panginoon kayo, may pagkakaroon ninyo. Kaya, ang ito na ito, kita niyo sa kung ano apat na buwan ng usaw. Kaya, meron patunayan. Kasi hindi mo ba sa usaw na may apat na buwan. Ngayon, pag tinamot mo yung stress, na hindi naman na sa doktor, pwede sa kayo sa stress na yun. Di ba? Nakataon yun. Baka naman kumahanip yun. O, di ba? Okay, hindi naman patawalan ng 50,000. Ang bayan, nakalibre siya na naman ng 50,000. Matulad malaming pomon dito. Magkano yung ito? 150,000. Ginagawa ko, punta sa Armite. Tumangkin. Siya yung nag-invita ng sabi sa Tibo na makakusan tayo ng kapag-kusan na gano'n sa Tibo. Ang pagdyanan. So, ngayon, yung pero kung hindi ka na ibigay ako, ano yung masabi na gawin na yan? So, walang kayong tanong ko. So, kailangan ito, kasi ba sa Twitter? Ako, ito naman tayo pero gumaling purely gumaling. Nagkaroon ng lipa. Sabi ko ito, hindi na naman ngayon gumaling ako. Paano ko na gumaling? Kasi nagpa-alapis ako pagkataan tapos there na. Ang tagal ka lang doon, hindi na mabalik. So, sakit. Yung sa harap na yun, nagsubang ang susunod yan. Iiyak sa amin yan. Nandito ko sa Pilipinas, Australia. O kaya kalungkot siya kasi ilang linggo lang. Hindi naman. Isang linggo. Isang linggo lang. Yung anak ko, pag nag-distribution dyan, lagi kayo hindi sa tubig. Pero hindi sinabi. Wala. Hindi ka kanila.
Hindi na siya magkakaroon ng tubig sa tayo. So, kaya naman, hindi ko siya sa aking ipapanya. Marami ang binalo na unang niya na sakit. So, makikita ninyo, wala akong pinipili. Pwede akong pagkakot, pwede, hindi. So, dito ngayon, sa area ninyo, ano ba yung parent ko, hindi na lang ang parent yung pagmarka sa tayo, may dapat ako, nakasulong niya, yung nagsusundi niya. Forward ko lang po. Yung sa thyroid po, forward ko na lang po sa chat. Sige po. Bali ano po magpapalab po ulit ako sa Saturday para sa para ma-check daw ko yung ano talaga yung result kasi hindi daw po gusto nung doktor ko yung result nung isa kong lab kasi parang hindi daw siya naniniwala. Okay na. Okay na ba? Ano yung Okay na po, Mary Jane. Okay na po ba? Okay na po. Okay po. Hindi ba? Pinita? Mayong udto, Brother Nars. Bless lang kog lana. Ug salamat sa tanan, Brother Nars, ang mga gabay. Thank you. Bendal. May ngapon po sa tanan, magpa-bless po na tay. Thank you po. Iris kayo. Kuya, pa-bless ako ng lemon. Thank you, Kuya, at Jesus Christ. Hi Kuya, good morning dyan. Publisin po ako ng lemon. Ito po. Hello Kuya. Ito si Ila, ayan, marami ang nararamdaman sa buhay nito. Bukod yan, mayroon nito. Lumahan ito ng pangako-ako, hindi lang sa buhay nito. Di ba may nagsasabi dito?
Hindi na siya natatanggap sa trabaho. Kasi ang takot ng kapapalit na grabe. Kuya, ano yun kuya? Sorry, hindi ko narinig. Yung video ko, yung gusto mo na, ako kayo ako. Naka-duty kasi ako kuya, hindi ko maipakita. Naka-duty ako. Pero meron ako dating pinasa sa inyo kuya. Tsaka yung mga picture ko dati. Kung gaano karami yung tigyawat ko sa mukha na sobrang kate na ang dami ko pumunta na ako sa doktor, hindi ako gumaling. Sa inyo lang ako gumaling simula nung makilala ko kayo. Tapos ang dami kong problema noon bago kayo makilala. Na yung papel ko hindi maayos-ayos, problema ko. Hanggang sa nakilala ko kayo, unti-unti nga naging okay yung lahat. Pasensya na kuya, naka-duty ako, hindi ko masyadong maikwento lahat. Magpapabless ako ng langis, kuya. So, parang sila ng isa. So, isa yan. Bibigyan ng mga isa. Ito si Kira. Lumapit sa akin ito kasi yung madam niya, hindi. Ayan, siya. Pwede ito? Pwede. Hindi, ano ko lang, ang kwento. O, nangyari mo, hindi ko ito. Smile lang. Kasi nandiyan siya. Ang nangyari, lumapit sa akin ito, bigyan. Kasi yung anak na, sinabang kita. Nagkaroon na siya, so, hindi mo yung cellphone. Tapos lang ang araw, hindi may lang, so, ngayon, ako kasi, bago ko magbasa, kung ano yung sinabi ko. At sa akin na kanya, yung anak mo, napakaliit sa mga lugaw. Wala kang naman. Kaya yan. Wala na yung sakit. Dapat kung yung bahay. Asawa. Hindi niya yan. Kasi alam ko kung ano nangyayari. Dahil riyan siya, alam ko kung ano nangyayari. Kaya, kung alam ko ngayon, alam ko na siya, wow, may sa akin. Diyan na, sumiyan niya ako. So, hindi ako ka ito si Moralde, Teresa. Moralde, anong sa inyo? Teresa Moralde po. Wala mo yun. Wala mo yun. Wala, balikan na lang po kayo. Si Miss Kay? Magpa-bless lang ako, Brother Nars. Thank you. Sige, kasi marami kayo dito. Baka makikita. Ano sa iyo? Tapin? Naara. Nya na magkuan kasi. Tawagon ra ko. Ano sa iyo?
Hello. Walang ano. Sunod mo. Teresa, meron. Moralde. Hello, sir. Maing udto, sir. Hello, sir. Dili gyapon ko madunggan, sir. Okay na po. Okay na po. Okay na kanang mag-follow up lang ko sa akong gi patambalan, sir. And kanang ang akong tiyan, sir, dili nagikaingon nga maglain din ang akong pagpangihi. Okay na akong pagpangihi. Yun lang. Oo. Nagpatuloy ka sa boko. Hello, sir. Nagpatuloy ka sa boko. Oh, nag-inom gyapon kog buko, sir. Hasta sa limon, sir. Oh, ako po ning publishingan, sir. Sige, kaya sa akin mo. Salamat. Sige, may tungkol sa inyo, ha? Ito siya. Hindi na siya, hindi na siya kini. Napunta sa doktor, sa kanyang doktor. Di ba, ang kanya umiiyak niya. Sabi ng doktor, di ba, natin mo. Di ba? Hindi naman pakasyon. Ngayon, may doktor, narinig niya. Nasa doktor niya, mapagkita niya, umiiyak niya. Dalawa ang nag-ibangit niya ng doktor, may isa pa. Kaya na siya, nagurubang ko ang kinakaswan. Kaya pag-isa, dahil di ba ang Pangalan. yung taga-perto, yung kapatid ni Utong, nandiyan ba, Utong? Wala yata sila. Andito po ba si... andito po. Diba? Ito yun si Miguel. Kita niya sa tulong. Akala ko, parang last day na ngayon, okay na siya. Ito malakan ng mga tayo. Okay na yun siya. Pero ano lang sila? Ito si Propinete. Pwede kayo magkakalatan. Ito yung may laking. Dahil wala ng bapulong. Okay. Felipe Alquino, pwede kayo magsalita? Di ata narinig. Kuya Felipe, magsalita ka daw. Malaki mo pala sa leeg. Walang audio. Siya una. Walang Okay, nagrinig na kayo. Brad, yung joke. Naana. Narinig na. Oh. Bakit, brother? Tuputol imong boses. Wala dyan, wala. Yung buko po sa likod kwento to. Wala. Ang kang brother hindi ko marinig. Wala. Putol. Wala. Sino ba? Wala na? Meron ito, pilapil. Mahila na sila sa gitar nila. Pilapil. Gibin, ano sa iyo, Gibin? Ano sa inyo?
Upang matuslok. Okay na po. na. Narinig na kayo. Pabless ko, lumisito tay. So, Okay na po. Dagdagan natin ang kunting pag-aaral sa Israel News para mga yung gusto. Lalo na parang yung panata. Wala yung panata yung mga Berde, Pantolinyo, o ano sa kakilala ninyo. Meron kami santo sa bahay. Mamasabay yung may sinasabi na kung sabihin niya, may mga pinsan to kayo. Tapos, mga tao yan na nibulto, kahit sino pwede gawin nibulto. Para may malalaman tayo sa taong na may ginawa o yung mga tao na ginagat ng Diyos para pinag-rehearse yung may nakikita na may ginagat ng Diyos. Para mangyayari kasi, ang ginawa ng tao, sinasampa. Doon kayo humingi ng kapatawaran, doon kayo humingi ng biyaya, doon kayo humingi kung anong kailangan kayo. Yun yung malaking pagkakabalik. Kasi ginawa ng payo para sa pera natin. Lahat ng santo may butas. Karang pera. Ang kansya man. Yun yung purpose na pinakilala sa yung mga nalibala. Kaya yung makikita ninyo, nasabi ang santo na ito, may iyak. Pero kung nakaroon tayo para tuloy yung tao na magkaroon ng pera tuwag sa akin ito. So, ang ibang ito, kailangan mo para may mananampayan ng mga tao na ginagin ng Diyos sa unang panahon. Ano gagawin natin? I-respeto. Pero hindi sa pamilya, hindi illegalize ang mga santo at hindi kayo magbigay. Kasi Diyos na buhay ang magbigay sa inyong kapatawaran. Ang Diyos na buhay ang magbigay sa inyo ng mga bilaya. At hindi ang tao yung babato. Yun yung sa resulto. Kaya, ang pinagay natin yung para magiging ninyo. Kaya naman din na ako yung mismo magsasabi sa inyo na mga parin ninyo, akan ng pera sa inyo. Maganda din yung paritin ninyo kahit sa kanila. So, ito yung One 100% attendance at mga pahit pa lang. Sayang. Sa nag-explore ka ng pinaka-galing.
kung naglalaro ang mga pagmamahal, mga pag-ibig. Kasi yan itong mga panahon, may mga panahon pati kami yung hindi katamahan si Diyos. Hindi sa labi. That God will restore our vision. That we receive everlasting people. Ano yung ilang taong sinigaw ito na kinalaman ng mga ating ay mahabang panahon. Sila po ang nagsasabi na hindi sila natutulog sa pagkakataon. Yung sinasabi na malabas na dito mula sa lupa na malapasan ninyo ay naluloko Nagtutuloy na kayo na sinasabi ninyo tao. So, yung palit. Parang kaya natin, nangasiniwala ko, puro ang pangalan. Kaya ang sinasabi ng tao, ako na ako tayo mapanil. Mapanil yun yung, ang sinasabi ko, hindi nila ko. Ganun kung kawain na. Hindi, kabalo ka mga pura. Maganda. Yung bahay ko sa pala, bulda. Balo. Yung bahay na. Yung bonus. Nakatlag ang ko. Wala. Ay, problema. Sibo? Sibo? Sibo boy. Bakit ito? Bagay na ito. May naka-on na microphone. Please turn off your microphone sa Zoom, please. Doon sa wala nga. abuse. Yan, dinuwi talaga ng bago tayo. Mga tao hindi gumagamit na labas. So, ito guys, welcome guys. Kita lang natin sa inyo. Na ano yung sinisiwala ng nilalaman ng Diyos sabi sa inyo. Kaya
details na sa story. Dan yung yan na lahat. Ang itaw sa yan, lahat yan. Sige. Pagkatang yung pinapakita ko lang sa inyo na hindi ako makapalayan. Ang ginawa ko, nagsiwalat na patutunan. So, nasa inyo, kung patutunan nyo ang pananiwala ko ng patutunan, hindi naman ako ang magitan sa inyo. Ang kaligtasan ay nasa inyo ko. Hinari na nila. Nakita ninyo ang bahay nila. Parang pagkukulit kayo. So kaya ito yung sinasabi nyo na ako ang magiging kalaman niya. Dahil pagkakaroon ng tao ang liwanag, wala ang sila kikitain dahil wala ang magsipa. So yun, wala naman yung pagkakaw dito kasi matibalik na yan. So dito, pinapagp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 apag
Ah, kayo, ano ba tira niyo? Puso. O, maraming gusto ng kulay. Sa inyo. Ah, bukol. Saan ang bukol mo? Saan ang bukol mo? Malaki na. Sige. Malaki na. Gano'ng malaki? Parang bola yung tawag yun, yung tinis, malaki pa. Ha? Parang baon. O yan. Bukol lang yan, parang baon. Matigas. Ha? Malambot. Dami ko sa kanya. Hindi ba kumain ka? Para marinig ko. O, mapatawa na. Galing ka sa doktor. Hindi, bakit yun yung pinanglingan? Ha? Natatakot. Sabi yung sila, natatakot. Kaya yan sa gastos, o takot na biyag-biyagin. O, sa inyo. Sinaman lang siya. O, buti. Sino ba may sakit? Kayo, ilang buliman niyo. Okay. Pag alas 4 ng hapon, ano yung kagagalan ninyo? Ang umaga, walang sakay, walang lagdan. Mahirap ang bigay. Anong niya nila? Hindi. Papayag saya ang UTI. Oh, bayad. Sa inyo, wala. Sino pa? Ano sa inyo? Ano yan? Ano na? Isip? Ano ba ang isip mo? Anong tawag yun? Liquidis yung ano ba yung isip ko kasi? Ano na? Oo. Sino ba naman? Kailan mo na mag-decide? Pwede pa. Ano na rin? So, ibig sabihin, dahil ng doktor. Nag-maintain kaya na katulong. Ibig sabihin, galing ng doktor. Hindi naman kayo mag-maintain ng kamot, doon pala sa doktor. Ano sabi ng doktor?
Kung bumalik yan, dapat 2015, wala dapat kung bumalik kasi ako. Di ba? Tandaan po. Kung bumalik yan sa kapot, dapat matagal na. O, so, ibig sabihin, bumalik mo. Ano ba ang ginagawa niya? Ikaw na tanong mo, pag nakakala mo sinabay ka. Ano ba ang ginagawa niya? Sa wala pang umas na tinitrigger siya o parang sino. Ano ba ang ayos dito? Bakit tinatago ko pa sa mga? Ano? Akala mo, mahalaga. Oh. So, tapos magkaaway ang kayo. Dati kasi alam mo, kailangan normal sa labas. Kaya magtanong para wala nang involved, hindi. Hindi naman involved. Hindi naman siya involved. Normal talaga siya. Ano may naramdaman mo na nakita mo? Masaya yan. Kami akong ginamot na depression, bumalik. Marami akong ginamot na sasabihan, bumalik. Marami akong ginamot na nilalapitan, nagkakaroon pa, bumalik. So, ilang na siya nagkatawanan? Oh. May problema lang po sa mic. Wait lang po. Okay, MJ.
Standby lang po muna, bibili lang po ng battery. Okay, MJ. Thank you. Isa lang dito tayo. Tingnan natin kung ano, nakalit na ba kayo? Tingnan natin kung mabago sa loob ng 13 days. Pag-imus na lang siya. Nag-fix ko pa ba? Yun, pagkakadati yung pag-aaral sa Pisko ka. Tulungan mo siya. Mga kaming video doon. Makakatulong sa 13 days, ha? Pag-inis sa pala ng 13 days, kapag vaccine ko na ikaw, may nagpapagawa. May nag-vaccine ka sa akin, pag-ipanaman ko siya, kasi nagpapagawa ko siya. Ngayon, yung 13 days na walang mabago, yung walang
Maraming yung consider. Ha? So, doon na yung tanungan, maaaring nasa madaming. So, yun. So, naniwala ka sa akin, hindi namin dito sa katapan. Naniwala ka sa Israel. Gusto sa talaga mo malimit na pagiging. Naniwala ka sa akin, hindi namin dito sa katapan. Naniwala ka sa Israel. Naniwala ka sa Israel. Every day, sa kayo sa inyo. Bilang kaya kailangan siya naman siya tatlo sa umaga, tatlo sa tanghali, tatlo sa kailangan ilulang. Ngayon, magpalipas ng 20 o 30 minutes bago sa inyo ng tubig o kape o kumain para hindi maging acidic. Kasi kaya nyo sa kape, tapos paging acidic siya. Bawal ang kape. Halimbawa, alam, sabi ng tubig, kape, gatas, bago kita pagkatapos ng minum. Kalau sipil lah, bigay mo kami sa mga piraso, bigay, minum kayo, alam niya, nakatulong niya, niwala sa akin. Bigay niya, tapos, umaga, taga niya ako, basta pagkatulay na, then, pag sa loob ng 3 days, wala ngayon. Hindi kaya meron na dyan. Wala ngayon. Dahil hindi ka wala kainom. Kalamansi, maaari may magbago sa pag-iisip at naramdaman. So, yun yung magpima. Kaya ako tanong ng 3 days, nararamdaman ko. Wala, sige. Ako nagtitis sa wala talagang kayo na lang. Dahil yan wala. Pagkaya mo tama. Ano yan? Ano sa inyo? Masakay ng medics. Ano pinanila yung kumain? Ano pinanila yung kumain? Dahil sa ano yan, kristal, deposit sa katuwi natin. Ang nagkira mga-trigger na mantika, baboy, taho, mga luto. Kasi yung mga kinain natin yung malakas na kasi kumain natin ng mga luto. Kasi kumain na naman doon ng baboy. Yan yung yan. So, iwasan na. Nagulungan mo, nagulungan mo ng bago yung sasakyan ng mga tunay ang isa. Kasi ang pera natin yan. Hindi kayo naman po na ipapali, matalas ang lugar ko, matalas ang turistik ko, matalas ang lugar ko. Last mga pagkakas ko, naman po ng Atlantis. Isa lang naging kulang. Ano na yun? Yung nasabi, yung Atlantis, ayun yung mag-mention ka, sabihin mo sa pag-mention ka, pag-iniwala. Pero dapat mo tatas yung sugar, pati pa, pag-intin yan, sugar, kaya may ang scientist. Kaya saan pa, private pa yung tao doon. Tapos, iwasan mo lang, pag-iwasan ka nga, pag-iwasan ka. Tapos, sa mga tapos na tapos, pag okay na tingin mo, batayin mo kinakain mo, iwasan na lang dapat iwasan ka. Ito, yung festival. Stimulate naman natin ito. Kaya gamit ng matakas to. Gusto mag-stimulate. Tapos, punta na kayo sa harap. Dahil sa harap, marami kita ang pinagbago natin. Dalaga natin ang stimulate. May tayo naman. Ako pala sa bago ako mag-testimony, tungkol sa aking sakit, 2015 pa,
makilala na ako ako si Rolly at pagalitin ko pero makasawa ko ng nakakagayan. Pakipakaya ko nila may opinion na yung ang sakit na ito mula pa ako ng sibilin sa pinilita ko sa Saudi lang ng trabaho. Kulang-kulang naman na yan, mga pitong taon ng trabaho ko. Tapos, hanggang sa yung sakit naman to, case talaga, ilalim ng wait siya. Sabi ko kami sa mga, hindi siya nakikita dito sa taas. Idopot yung palere, idopot. No, na ko to, kung paalis pa, exit na to, exit lang natin dito lang. Pa-exit na to, alam ko naman na yung sakit na ko yung siya pagka magbubuhat ng mga bibigyan, doon siya sumasakit. Kaya, kung handa naman siya, wala naman akong ginawa ng mga magbubot. Tapos, hindi pa nangyari sa mga mga buwan natin. Hindi, ang nagawa ko, iniisip ko, pag magpa-opera ako, di wala na akong trabaho. Wala na akong sasaya na sa ulo na sa ulo. Kaya, tapos sinasabi ko siya, dito siya, hindi ko naman siya makita mo yun. At pag-naglayan ako sa mga mabibigat dahil alam ko naman yun ang contrast naman. Yun ang hanggang sa hindi na siya sumakit. Nag-exit na ako. Tapos, ito siya lang yung asawa ko dati dito. Pero hindi na nagbilang. Ako na naman ako, may dumaan na rin na naging kalit tapos sumakay. Tapos sumakay. Pag-ulit ang kanyang kung mag-ulit kami, usap kami na uwi na nga, tapos magkasama kami. Tapos, doon ko nalaman si Senat, yung mga matagal-matagal na mga sinabihan ako sa manood ng bukitid. Dahil kung hindi ba sa isip natin, wala na problema. Pero sa totoo talaga, kabataan ko, ang papa ko lang. Pero habang lumalaki ako, dahil lang sa siguro na sa rin nagkakanisip na mag-observe pa rin ba, habang bata kayo mag-iisip pa, sa mga ginagawa niyo, wala naman makikita mabuti dahil yung kadalasan sa mga ganyan na tayo yung mga nagwala sa mga ganyan. Tira lang sa mga ganyan. May sarili kong pag-aakon hanggang sa lugar ko sa wala akong nagawa ko. Sising bago kasi pag-aaral ako sa Catholic school. Pero wala akong pagdating sa pagdiniwala, yung sa ating matalaga, spiritual aspect. Wala, parang floating ako, floating talaga. Wala ko. Tapos ang namatay si Papa ko naman, naniwala ng mga mo, yung tinatawag ng first Christian. Kasi ano ko na, kung gagawin ko sila dati, kung ginatang sila kabataan mo. Tapos nung namatay yung si yun naman yun. Kasama niya, pinaniwalaan ko naman. May kapag-magiging ko. Pero wala pa. Eh, kung nandun tayo na yung mga pagkat yung tayo na kami, nag-forward na kami, nag-podcast ano talaga? Nung nag-ano ako na binigyan ko siya ng video, magkaramdam ako ba? Hindi talaga ako ng dalawang isip na siguro yung ano talaga malala yung mga dahil sa paniniwala ko, lubos na paniniwala, isa na ginamit ng Diyos na sa kapwa, tapos sa kanya,
Kaya wala akong problema. Bumalik ako sa sakit na ito. Dahil yung sakit ko na ito, noong natambay ako sa Cagayan, hindi natin siya umandar ako siya, no? Bumalik ang trabaho sa kapatid ko naman. Ang trabaho ko ay, hindi, isa ka lang niya, kung Christian, hindi isa lang pinapay. Kapatid ko, kasi ano sa siya lang dala ng trabaho. Pero nung natapos ito yung resident na ginawa ko ngayon, nilipat na ako sa ako. Nagsimata na ako ng trabaho sa civil, kung ito, level. Ano na, nakibuhat ko, nagbibigay. Tapos yung siya, naalala ko siya, kasi yun, napakasakit ka na. Pero, pero yung, huli na naman mo, ano nangyari ano? Siguro yung nangyari na, nasabi ko na mga, meron napansin na, photo. Oo, photo. Noong pag-alar niya, nagbuhat ako ng mga bibigan. Naalala ko naman yung nasabi ng panikin na. At kung pinaproblema ko na naman, ay lagi ako dadala yung lagi sa sinarama. Ang basigan na sinasabi ng Cagayan. So, nag-ranking sa February. Yun, ilagay ko. So, sabi ko lang po kung pag-pimorol niya, hindi lahat. Tapos, yun, lumabas yung mga laban-laban. Ayun. Lamig. Nilagay na lang tapos nawala na yung tapos wala doon. Bumabag pa. Tapos biglang sila wala. Kasi ito na sila. Kaya yung sakit ko, hindi sila mo bakit mabasa. Saka ko kayo nag-isip na himala ko ng nag-isip ng power. Kasi, parang kwento niya, hindi makikita. Yung pagpalaw. Ngayon, ang ginawa, ang buhok niya, lumabas. Kasi hindi magpahinga eh. Kaya yung kaya ang nagkaroon mo, lumabas sa pagkaka. Ngayon, hindi sa kakasabot kasi naipit eh. So kaya ka siguro ba para sa babaw, parang pagkain. Doon mo na na-realize ang himalaan sa langis talaga. Oo. Kahit bibili ka rin ako sa butik ako. Ilang buwan ay mula yung hindi mo na puputok siya. Mga isang araw, dalawang araw, malalaki siya ulit, pero hindi isang sampai talaga. Magkakila lang siya. Tapos, pusak siya, puputok. Tapos, palibasan ako sa pinilabas ayun. Nalagay sa akin. Okay, pinagay sa pagka. Sige lang, maraming salamat. Natulong ko sila. Maraming salamat. Dahil kasi ito na maraming salamat. Mayroon ako. Hello. Ang sige ikaw. Alam mo, para sa Diyos, di ba yan sabi na kasi, Ito, di ba?
Hmm. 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 Kita dulu. Oh, kita dulu. Hmm. Hmm. Kita lihat. Oh. Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Yang lebih namanya dalam yang bisa tayo. Yung naging siya, nagtaanan dengan baka alala di kulay. Oh, kami. Tapos, yan wala nang ginamot ko, naging siya. Ang ingin sa nanay niya, ito kapatid, ang nanay niya, hindi na nag-ikot na ilang taon na nag-ikot. Ang taon, hindi na nag-ikot. Isipin na, ang taon. Sino ba makakasay? Namit yung nanay niya. Pag sinabi ko, balik ka. Balik ko. Hindi ko na. Ilang taon na yun. Tsaka hindi ko alam ko sa iyo. Pero ang ginamot, ang kausap na nalagay sila, ay parang sila sa pagkakao, wala niya, alam niya, makakaw na ngayon, Tatagawin ko. Dahil nakikita ko, magmamahal ko matagawin na lang. Hindi ko alam kung kaya namin ibigay ko. Ay, nagkakalimutin ko. Okay, napasayan ako. Makakalimutin ako. Pag-aaral ko. Bakit gusto ko? Isipin ko. So, hindi yung makikita. Ano mo kami na daw. Kung ano ang malaman sa pitik ko. Ilo naman. Pusis na lang. Tao sa iyo, kaya sila. Pero ngayon sila, ayaw na paniniwala na. Ito, di ba, diagnose kayo ng cancer? Dalawa na may cancer? Kembali kayo. Walang sinabi. Pinag siya. Siyempre niya, kaya, ito ang niya, yung nangyari niya, kahit pa nagpasa, o yung dalawang kasama, o hindi na yung itagyan, kaya yung problema niya, dahil mo na ako niya. O di ba, tapos kayo, dito lang sa mga sila naman, kayo, sila, kasi, sila yung makasakit talaga sa pinagawa. Sila yung lagi makasarin. Yan, lagi magkakalas dito sa inyo. So, lagi isipin yan. Isipin ninyo, ang purpose mo, galing ko sa Australia. Mamasahin sa plano, papunta sa Pilipinas, para yung putang pisulat. Dahil marami ang tinatawag sa Facebook at saka sa Facebook. So, yun nga, magka may na-share ninyo. Kasi pag-alam na ito, isaw lalo, pag-titingnan nyo sa YouTube o sa lahat, social media, Pinterest, lagi, whatever, social media, hindi wala po na. Ngayon, may problema kayo, halimbawa, nalaman na niya ngayon. Talaga yun, ay lumating. Uy, totoo pala siya. Kasi bakit may sulat niya, bago nangyari. Tapos yung testimony, marami. Kita ko sa kalas. Nag-meeting kayo sa sir, pagkabot ako. Sige saan ka ba? Nag-alas na sila. Alam ko, sino yung nandito. So, tingnan na
streamer. Magpas alam at nanood ng video. Ganun lang. So sa inyo, bukol. Ang kanya ng lampo, dilim, tata, na mawala. Depende sa pangalan mo. Depende kung paano i-take yung kalalasin na nag-maintinuan. Gawin mo tatlo sa mga, tatlo sa langit, tatlo sa hapon. Magpalipas ka ng 20 minutes, bago ka magkape, kumain ng tubig para hindi maging acidic. At pag na yun, may pag-isip sa mga. Tapos bago mag sa kalay, magkabang sa hapon na. Regular mo lang, mapansin na yan, ay nakita mo. Pag-ulat ka na lang, dadaan mo, tuloy-tuloy lang. Pag wala call ng kapaho, ka para makita wala na, bago sige sa kanya, itigil mo. Ganun lang. Ito kayo sa'yo, puso, kung ba yun? Na-stroke. Pagsalita mo, sige salita. Oo. Yan. Kita niyo sa video ha. Di ba? Makakanta ka ba? Makakanta ka? Hindi na makakanta. Gagawin mo lang, tatlong kalansi, umaga, tanghali, hapon. Kailangan ng puro, walang alo. Kaya, nakaka-update yan, update. Bibigyan mo na ng 30 days. Tapos kami na po ang pagbabago. Pero sa lang ng araw, may mabago na. Wala ngayon, linggo, kami po ulit, may mabago na, mapansin mo yan na. Magsalita ka, maligtas mo ba ang A, D, P, C, D, F, G, H, I, J, K, L, O, P. Ano pa na ano, pag-weekends mo lang po yan, salamat sa inyo, sa loob ng 13 days. 13 days yun na. Pag hindi ka late, yun yung tayo. Para malaman ko kung ano gagawin mo. Totoo, hindi lang sa mo. Kailangan ka, magtanong ko, totoo, sabi mo. Pag hindi naman, hindi. Wala kang maamin mo, hindi naman totoo. Doon ka rin gagawin. Yung tao mo, pati ka, magawin mo tayo. Wala mo natin. Pero kung ano pwede siya gagawin na lang, hindi ikaw yung pag-ulit. Pwede kong iyong pag-media, video call lang, lagi pag-ulit. Kaya wala kayo nalalahanin na. Oo. Sino ba? Wala mo lang. Hindi mo alam siya niya. Hindi mo lang po. Maraming aking nakuha, hindi ko magaling, hindi ko naman kung pagaling. Kaya hindi ba? Amen. Pero, sabihin natin. Okay, naniwala ka siya na gamit din sa pagkaka. Naniwala kayo sa kaya. O, sa talaga yung magkalimpe. Kalaman sila ka. Tatlo. Oo, naniwala ka siya na gamit din sa pagkaka. Naniwala ka sa kaya. O, sa talaga yung magkalimpe. Naniwala ka siya na gamit din sa pagkaka. Naniwala ka sa kaya. O, sa talaga yung magkalimpe. Ano sa'yo? Paglikod lang, ang sama ng likod. Dito na kila. Maanap yung kamay. Kunti. Ika na dito kaya nila. Kanya. Ito ko lang.
Wala kayo sa paggamit ninyo sa kapan. Wala kayo Sprite. Wala kayo Sumutubo yan kahit sa balikat, kahit sa meron tayong kakasa dito eh. Yung app natin, ito mag-pusin yung mga style. Bisa nga dito lang, napamag wala sa may wala kayo sa kaya ng atas ang iyong kapit. Ano kaya nga kumagawa ka ng kumain ng mga laman loob? Isaw, luto, yaminaw, yaminaw. Hindi, nakatahog. Biar ito yung may masuk di dalam itu. Dari atas akan kasih itu. So ya, yang dewasa kita mulai penggandaan mulai sudah. Nah, ini yang sudah mulai. Sige. Pag saya na orang siang tatlo sama yung pagsasabi. Pag saya, magkakaroon kayo na ini tumutulong yung kaya ka. Iya tadi untuk kaya tumutulong kayak
Saya hindi namin hindi talaga. Ngayon, sa'yo, dalawa, ako naman eh. Nakapagay kami nakatawag eh. Ang palagay ko, ang malapit, tingnan natin, anong nagtutulog sa naniwala kayo sa akin kaya ng kapal, naniwala kayo sa Christ, gusto lang so, hindi nga, sila lang tatlo sa mga mahal sa akin. Marami kayo sa dyan. Hindi kayo, internet days, pero tuloy mo, marami akong ginamit sa kanta, kapag hindi mo kita niyo. Yung tayo mo, hindi ka lang marinig. Oo. Sino may langis na? Okay. Okay. Jadi, huwag ka naman so, hindi naman siya, ibigay ko talaga. So, ibigay sa parang siya yung bata niyo. Kahit panawalan niyo. Ayun. Sinabi ni Papa? Ba't ba yun? May sa loob. Sabi ng doon, sino ang may Facebook sa inyo? Kayo? May Facebook kayo? Anak niyo? Kasi parang malaman kung ano yung bago. Pag pinag-ibig, wala kasi sa mga kapag, wala kasi sa mga kapag, wala na Israel. Tapos ito lang ang hindi ka naman yan.
Meeting na, sila meeting ko yung mga. So, ang pansin nyo yan, ang mga days, maaaring binawag ang kita mo, pinagdali ng mga tulong, magpalong ka, magkang sa atin mo na ako nila, sa iyo, pag lumagaw ka, sakit tiwala, mas ito, tono, ito kanya. Ayun. Bagaimana kesempatan dari petugas pakar dalam mensukai segala macam pengalaman itu, penting kan bersih. Penting adalah kita itu untuk mengalami lalu mengambil kali bagian Tapi memang basic programming. Permisan, dia masih kita pilih. Ini Bahwa kita dia awal binti ko muna. Yung pala yan, sa hindi naman maraming problema naman. Techniques lang. Oo. Yung sa iyo, naman ano lang po, yung binti na muna. 13 days, okay na ay, hindi ba maraming kayo na doktor mali. Mali. So, tapos may kayo. Okay, alam niyo may pag-aaral na. Wala ko ba nangyari? Oo. Tapos isa kayo ng mga video. Hindi nyo na.
30 minutes bago kumain. Marami na maging sige. Tapos ang pinag is pagkain natin. Hindi, is pagkain. Hindi. Is pagkain. Wala. Ano na nagpipintunan niyo? Sino na nagpipintunan niyo? Bisa, mo. Sige. Facebook mo, YouTube, tapos nagpipintunan mo mga magiging ano bisa, magkaya hindi makalakad, kayo pa nagmalakad. At sa iyo lang, mahirap naman yung paano mo. Mali ka. Oh. Hindi kayo yung sabihin. Oh, yung kaya ko lang. Yung kaya ko lang hindi. Very problema yung ating bakit? Continuous red, pero nagre-red din naman dito. Pareho lang po. Basta wag sa picture ko sa nagre-record ako. Ay. Ay. Hawak ko na. Tingnan mo tulong. Susi, ayaw Karena sakit mo diyan ko. Sakit. Nakaka-alert. Oh, hindi na ako sakit. Oh, yes, sandali lang ha. Tagalin ko ha. Oh, hindi ko ha. Bali, hindi sabihin niyo na nangyayari ako dito. Ano yung para lumayan ako. Pero pag may sa nagiging ko. Ay, ito sila mga kasiyan ng ngayon. Yan ang vitamin C. Ano lang, ano ang prioritize niyo? Magbibigyan naman sa mga pangangailangan. Kailangan yung
ng sa'yo. Tapos, kung ka naman, kung ko yun, minimum sa sa'yo. Hindi, pinag kayo yung kawan sa inyo. Oo. Isa, nawala na. So, saya, ako ako ngayon, mga tao ito, kung gusto ako tumayo sa inyo, ako parang palawalan sa tayo muna, dito, dati niya ang maglalang dito, hindi lang, Ayaw ko yan. di ba? Wala lang ang liyo. Di ba? Wala ka. Oo, pero yun, okay na kaya mag-test na ito. Marami na mga speaker. Kaya yung sinusulat ko na ito. Tulad nito. Narang sinusulat ko yan ang nangyari. Kaya meron kaya ngayon na tunay na ito na ito. Kaya isipin mo naman, magalayo kung kami na talaga nito. Kung malayo sila, pagod ko, kasi naman ako sa cellphone o messenger. O, tapos hindi ko pera, magjaga, magjahirin ako. Kung nalikaw yung dito, tapos alaman na yung tapos yun, pero dahil alam na dito ako, ako tinawag ko yung buhay. O, ano yan? O, di ba? So, swerte kayo nandito. Ako rin yung lang, kung kasi nyo na okay na kayo, may mga pamilya kayo, tapos na yun sa YouTube, Facebook, tapos na yun sa YouTube, ngayon, kung tingnan natin, kaya nagkakamot ako, may solo ko ito sa atin, nagsusunod ko sa atin, so, ititanong ko yan, kaya kayo sa naniwala lang kayo, nag-share na pa kayo, kasi mapapit. Titingnan mo yung wall mo kung may isip na kama. Kasi ang paniniwala na wala sa gawa, hindi yung kumala. Hindi yung paniniwala. Ano sa kanya niyo? Ako yung mga tao na nag-practice sa mga Israel mo. Nagkasama ko sa mga kasi may share sa tao para matulungan ang tao. Kasi nga, physical, mental, at spiritual. So, kailangan may share. Diba? Hindi ka naman mapali. Mas dami rin kaya para kumitan ng pera ng membro at kumita. Dahil pag nag-membro na yun, papatawag kayo ng responsibility. Dito walang responsibility. Walang pilihan. Sa inyo yun. Kung sa iyong pagkas nasa inyo. Ito lang sa akin. Dito ko lang at tama kong pag-iwan. So, yun lang. Tama lang. Pero ba? Oh. Yun. Ano yun, pagkakita niya, malimit siguro yan. Pag-webay niya yung mga ayan. Bigaya rin. Bagaimana mga jadi sa kalamin. Kaya kami sa hapon. Kaya kami sa hapon. Talagang mga natin sa sa lahat ng nag-isip ko at sa dito
sa talaga ito, sa kay Lanti, maraming salamat sa inyo. At sa mga coach na natin sa Facebook, maraming salamat, Miss Kay, maraming salamat din sa mga kapitilyo, EJ, sa mga paluyan na nandito, sa malayong lugar, nandito, sa mga taong magandang kahakit, lalo na sa mga tumutulong sa amin, naghanda para sa mga kabitin dito sa pagkain. Pasalamat ko rin kay Pierre Nikita at sa mga kasama niya na welcome kami dito sa kanila at sila ang nagiging sa amin. Personal na namuga ay sa akin ko sa inyong lahat ay candidates magandang ko na magkaroon kayo ng mga kaya na hindi ninyo manasahan. God bless at more power sa mga nakita natin. Thank you. Maraming salamat po. Thank you, Sige, Miss Kay. bye-bye. End na namin. Thank you.